hindi ko na kaya, may kulang pa. Iyon ang naglalaro sa isipan ko habang ipinuposisyon ni Pinot ang sarili niya sa ibabaw ko. Ramdam ko ang pagkiskis ng mainit at matigas niyang anakonda sa bukana ng aking perlas na silangan at ang alalay na pagtapat nito sa butas ko at ang dahan-dahan nitong pagkadyot. Hindi ko mapigil ang mapasigaw dahil sa sakit. Pakiramdam ko biglang may napunit sa kaloob-looban ng perlas na silangan ko na siyang nagbigay sa akin ng matinding sakit. Oh shit! Sabi mo dadahan-dahanin mo lang. Pero bakit ang sakit, galit kong wika kay Pino. Pigil ko ang sarili ko na bigwasan ito. Parang gusto ko itong itulak para maalis siya sa ibabaw ko. Sorry! Ganito talaga sa una. Pero masasanay ka rin, malambing nitong wika at tumigil siya paggalaw sa ibabaw ko. Kinintalan pa nito ng halik ang tuktok ng ilong ko kasabay na paghaplos nito sa pisniko. Hindi ko naman maiwasan ang pagtulo ng luha sa aking mga mata. Ang sakit talaga. Pakiramdam ko may kung anong bagay ang nakabara sa bukana ng aking perlas na silangan. Ni hindi ko alam kung gaano nakahaba ang naipasok niya. Pero sa hitsura ngayon ni Pienot, kita ko ang pagpipigil niya. Kahit papaano, hindi ko maiwasan na makaramdam ng awa dito. Alam kong bitin na bitin na ito pero gusto niya pa rin isaalang-alang ang nararamdaman ko ulo pa lang ang nakapasok Charlotte. Kaunting tiis lang at mawawala din yan. Magugustuhin mo din kapag masanay ka na, sagot naman ito. Kaagad na nanlaki ang aking mga mata sa sinabi nito. Ulo pa lang iyon? Bakit pakiramdam ko nakapasok na ng buo? Ganoon ba kalaki ang anakonda niya? Shocks! Baka sobrang sira na ng kabibiko pagkatapos nito. Sa isiping iyon, pilit kong pinakalma ang sarili ko. Naginhale at eksali pa ako at umaasa na maibsan man lang ng kahit kaunti ang sakit. Para maipagpatuloy niya na ang kanyang nasimulan. Okay sige pwede mo nang ituloy. Sagot ko naman sa kanya sabay pikit. Titiisin ko na lang. Sandali lang naman siguro ito. Total naman, siya na din ang nagsabi na mawawala din ito. Kailangan lang siguro makapasok ng buo para mawala ang sakit. Isang mabilis na halik sa labi ko ang ginawa niya bago ko naramdaman ang malakas at buong gigil nitong pag-ulos. Naipasok niya na yata ng buo pero hindi na yata maidrawing ang mukha ko dahil sa sakit na nararamdaman. Sobrang sakit at pahirap itong ginagawa ni Pinot sa akin. Ouch! Shit naman Pinot! Ang sakit talaga, umiiyak kong wika. Sa kauna-unahang pagkakataon, hinayaan ko itong makita akong umiyak. Lintik na anakonda iyan, gaano ba kalaki at bakit ganito ang epekto sa akin? Akala ko ba mawawala din ang sakit? Pero bakit parang kalbaryo na itong nararanasan ko ngayon? Parang ayaw ko na tuloy itong ulitin. Kung ganito naman kasakit, last na talaga ito. Never na talaga akong magdidikit sa mani na ito. Hindi ako nito sinagot bagkos muli ako nitong hinalikan sa pisngi. Tinuyo niya ang luha nagkalat sa aking pisngi sa pamamagitan ng kanyang labi. Ilang saglit lang, muling naglapat ang aming labi. Hindi na din muna ito gumalaw para siguro hayaan na masanay ang perlas na silangan ko sa laki niya. Ramdam na ramdam ko ang laki nito sa loob ko. Ilang saglit din itong hinayaan akong manahimik hanggang sa dahan-dahan itong muling gumalaw. Sa pagkakataon na ito, kaunti na lang ang sakit. Tolerable na kaya naman hindi na umangal pa ng dahan-dahan itong ilabas at ipasok ang anakonda niya sa akin. Ugh, ugh, hindi ko maiwas ang ungol. Nawala na ang sakit bagkos kakaibang kiliti na ang nararamdaman ko ngayon. Eri wakas, nasanay na din ako sa laki niya. Mula sa banayad na pagulos, naging mapusok na ito. Pabilis na pabilis hanggang sa napayakap na ako sa kanya. Oh, Charlotte. You're so tight. I love you so much, paulit-ulit na bigkas nito sa akin. Hindi naman ako magkamayaw sa kakaungol. Hanggang sa naramdaman ko ng may kung anong bagay ulit na namuo sa puson ko. Mahigpit na din akong nakakapit kay Pianot habang parehong tumatagaktak ang pawis sa aming noo. Wala na kaming pakialam pa sa aming paligid. Ang importante sa ngayon ay ang masatistift ang isa't isa sa amin. I am coming, baby. O oh God, halos paungol na sambit nito at ang kasunod nyon ay ang mainit na katas na sumirit sa aking sinapupunan kasabay ng kung anong bagay na lumabas din sa kaloob-looban ko. Ilang ulos pa ang ginawa nito bago ito pabagsak na nahiga sa tabi ko. Parehong habol namin ang aming hininga. Pakiramdam ko bigla akong nawala ng lakas at hindi man lang makakilos. Kung hindi pa ako kinumuta ni Pienot baka hayaan ko na lang ang sarili ko na nakabuyangyang ang hubad na katawan sa kama. Ilang sandaling katahimikan ang namagitan sa aming dalawa. Walang ni isa man sa amin ang gustong magsalita, Ayaw ko din magsalita. Pagkatapos ng ilang sandali, biglang dagsa ng realisasyon sa aking utak. Wala na, naipagkaloob ko na ang pagiging birhen sa kanya. Hindi na maibabalik pa ang nangyari sa aming dalawa. Sa isiping iyon, hindi ko mapigilan ang muling pagtulo ng luha sa aking mga mata. Bigla akong nakaramdam ng takot. Paano kung isang laro lang pala ang lahat kay Pino? Gaano ba siya ka, seryoso sa akin? Hey, are you okay? Bakit ka umiiyak? Masakit pa rin ba, natigil ako sa malalim na pag-iisip nang marinig ako ang mahina nitong anas. Patunghay itong tumitig sa akin habang bakas ang pag-aalala sa kanyang mga mata. Wala sa sariling napunasan ko ang luha sa aking mga mata. Ano ba ang nangyayari sa akin? Bakit ba napaka-emosyonal ko? Wala naman dapat na ipag-alala dahil mag-asawa naman kami. Normal lang ang nangyari sa aming dalawa. Ngayong may nangyari na sa ating dalawa, may permit na ba ako para mangkalbo ng mga malanding babae? Tanong ko sa kanya. Eh dinami, dami nang pwede kong sabihin sa kanya, iyon pa talaga ang unang namutawi sa labi ko. Hindi naman nakaligtas sa pandinig ko ang mahina nitong pagtawa kasabay ng pagpindot ng ilong ko. Kaagad ko itong sinimangutan. Of course, malaya kang gawin iyon. Pwede mong gawin lahat ng gusto mo. Tandaan mo, nasa likod mo ako palagi at ako ang magiging alalay mo sa tuwing may gusto kang kalbuhin. Nakangiting sagot panito sa akin na siyang ikinataas na aking kilay. Sure ka? Walang samaan ng loob, tanong ko. Kaagad itong tumango. Sure pero sa isang kondisyon, ayaw na ayaw ko din makita na may ibang lalaki na aali-aligid sa iyo. Sagot nito at mabilis akong kinintala ng halik sa aking noon. Hindi ako nakaimik kaya seryoso ako nitong tinitigan. Kapag may mapansin akong lalaki na lalapit sa iyo, hindi ako magdadalawang isip na basagin ang kanilang mukha. I mean it, wika nito. Tinitigan ko ito bago dahan-dahan na tumango. Deal, sagot ko. Hind nakaligtas sa paningin ko ang kislap ng tuwa sa mga mata nito at mahigpit akong niyakap. Iniangat pa nito ang ulo ko at pilit na pinapaunan sa kanyang braso. Hinayaan ko na lang dahil feeling ko safe na safe ako sa ganitong posisyon. Pagkatapos ng mainit na sandali na nangyari sa aming dalawa, parang gusto kong bumalik sa pagtulog. Pagod na pagod ang katawan ko at wala akong ibang gustong gawin gayong araw na ito kundi ang magpahinga. Hinayaan kong nakayakap sa akin si Pianot hanggang sa nakatulog ako. Gusto ko na din kasi buwagin ang hindi maayos na samahan naming dalawa. Nandito na eh. Siguro naman magtitino na ang mani, pianot na ito. Kung hindi pa ba naman siya magtanino, baka mag dragon na ako sa pagsubpo sa mga babae niya. Hindi siya pwedeng magloko habang nagsasama kami. Hindi ko alam kung ilang oras akong nakatulog. Basta nagising na lang ako na masama ang pakiramdam ko at tuyong-tuyo ang lalamunan ko. Dagdagan pa ng pananakit ng buo kong katawan. Kinapa ko pa ang katabi ko pero kaagad na napukunot ang noo ko nang mapansin ko na wala na si Pinot sa tabi ko. Kung gaano'n, saan siya nagpunta? Basta niya na lang akong iniwan pagkatapos ng mainit na sandali na nangyari sa aming dalawa. Kaagad akong nakaramdam ng lungkot. Dahan-dahan akong bumangon ng kama at muling napahiga ng maramdaman ko ang pagkirot ng katawan ko. Partikular na sa gitnang bahagi ng aking katawan. Manhid din ang balakang ko at sobrang kirot ng perlas na silangan ko. Napuruhan talaga siguro ako ni Pinot kanina. Teka anong oras na ba? Wala sa sariling napatitig ako sa orasan na nasa bedside table at nagulat pa ako ng halos alauna na pala ng hapon. May isang basong tubig na nakapatong malapit sa akin, kaya naman dali-dali kong kinuha at ininom iyon. Gumaan ng kahit kaunti ang pakiramdam ko pagkatapos kong maubos ang isang baso ng tubig. Muli akong umayos ng higa at nagtalukbong ng kumot. Ngayon ko lang napansin na hubot hubad pa rin pala ako. Sobrang lamig ng buong paligid at pakiramdam ko tatrangkusuhin pa yata ako. Naku! Naku, humanda sa akin ang mani na iyon. Basta-basta niya na lang akong iniwan pagkatapos niyang magpakasarap kanina. Malilintikan talaga siya sa akin. Liyak na sana ako nang biglang bumukas ang pintuan ng kwarto. Napatitig ako doon at hindi ko mapigilan ang malakas ng pagtibok ng puso ko nang iniluwa ang guwapong mukha ni Pinot. May bitbit itong isang tray na kung hindi ako magkamali, pagkain ang laman noon. Hindi nakaligtas sa paningin ko ang kaagad na paguhit ng masayang ngiti sa labi nito nang dumako ang tingin niya sa akin. Nahiya naman akong nag-iwas ng tingin sa kanya. Good afternoon. Gising na pala ang baby ko. Wika nito at ipinatong sa side table ang dala niya at lumapit sa akin. Dumukong pa ito at kinintalan ako ng mabilis na halik sa labi. Baby? Baby ang endearment niya sa akin. Ano ang itatawag ko sa kanya? Manny. Naglalaro sa isipan ko habang hindi maalis-alis ang pagkakatigtig sa kanyang mukha. Sa tindig pa lang, lalaking lalaki talaga itong si Pinot. Alam ko iyon dahil nakita ko na ang buo niyang katawan kagabi. Hindi ko man nakita or nahawakan ang nasa pagitan ng kanyang hita, pero ramdam ko naman kung gaano kalaki iyon. Anakonda nga talaga at feeling ko, wasak na wasak talaga ang perlas ko. Sa isiping iyon parang gusto kong kaltukan ang sarili ko. Sobrang sama na nga ng pakiramdam ko, naisip ko pa talaga ang kanyang anakonda. Napaka, laswa ko na yata. Gusto mo bang magbanyo muna bago kumain? Tutulungan kita, Bulingwika wika nito at akmang hahawiin niya na ang kumot na nakatakip sa kahubdan ko ng gulat kong natabig ang kanyang kamay. Nagtataka itong napatitig sa akin. Kakaya ko na, tipid kong sagot sabay iwas ng tingin sa kanya. Isang makahulugang iti ang gumuhit sa labi nito habang hindi inaalis ang pagkakatitig sa aking mukha. Kayon ka pa ba mahihiya sa akin? Nakita ko na lahat iyan ah. Nanunudyo nitong sagot, Kaagad na nanlaki ang mga mata ko dahil sa sinabi niya. Bigla ko tuloy nakalimutan na masama pala ang pakiramdam ko dahil sa sinabi niyang iyon. Ganito ba talaga ka Chessie si Pinot? Heist lalo tuloy akong na-in-love sa kanya eh. Ilse eh, hindi porket nakita mo na ang lahat sa akin, masanay ka ng titigan iyon, sagot ko sa kanya. Isang malakas na pagtawa ang naging sagot nito sa akin. Hindi naman ako makapaniwalang na patitig dito. Si Pinak ba talaga ang kaharap ko ngayon? Bakit ang saya-saya niya? Isa pa ngayon ko lang ito nakitang tumawa ng ganito. Sa bagay, hindi nga pala kami close noon. Halika na. Huwag nang maarte ang baby ko. Alam kong hindi mo kayang maglakad mag-isa papuntang banyo, kaya tutulungan na kita. Alam kong kasalanan ko kung bakit muntik ka ng malumpo eh. Wika nito sabay kindat sa akin at malagkit akong tinitigan. Kaagad ko naman itong pinanlakihan ng mata na siyang nagpahalakhak ulit sa kanya. Hindi ko tuloy mapigilan na muli itong titigan. Ang gwapo talaga. Ang sarap sa tainga ng tawa niya. Parang ayaw ko na tuloy lumabas ng kwarto. Parang gusto ko na siya nalang palagi ang aking makakasama. Impit akong napatili ng bigla niyang hawiin ang kumot na nakatakip sa kahubdan ko. Kasabay noon ang pag-angat ko mula sa kama dahilan para hubot huban niya akong kinakarga ngayon papuntang banyo. Diyos ko! Hindi kaya ng powers ko ito. Para akong bagong panganak na sangol na kinakarga niya ngayon na walang kahit na isang saplot sa katawan. Napansin ko pa ang pag-igting ng panganya habang nakatitig sa akin. You're so beautiful, baby. Ang nangyari sa ating dalawa kani-kanina lang ang hindi ko makakalimutan habang buhay, wika nito sa akin. Hindi ko na nga namalayan pa na nakapasok na pala kami ng banyo. Titig na titig kami sa isa't isa habang nararamdaman ko ang dahan-dahan itong pagbaba sa akin sa bathtub na puno ng maligamam na tubig at mahalimuyak na sabon. Nagulat pa ako ng pagkababa niya sa akin, kusa din niyang nilubog ang sarili sa bathtub at niyakap ako ng mahigpit. Teka lang, maliligo ka din, wala sa sariling tanong ko kay Pino. Kaagad kong naramdaman ang pagpulupot ng braso nito sa katawan ko. Pareho kaming nakaupo dito sa bathtub na puno ng bula at nakakandong ako sa kanya. Parang gustong manginig ang katawan ko nang maramdan ko ang isang matigas na bagay na tumutusok sa puwetan ko. Alam kong kay Pinot iyon kaya naman hindi ko maiwasan na makaramdam ng matinding pag-iinit ng aking katawan kahit na pareho kaming nakalubog ngayon sa bathtub. sad nope. Papaliguan kita, sagot nito kasabay ng pagdampi ng labi nito sa punong tainga ko hindi ko tuloy maiwasan na mapalunok ng sariling laway. Papaliguan niya daw ako. Pero bakit parang iba ang gusto niyang mangyari? Bakit iba ang ipinapahiwatig ng mga haplos niya? Hindi ako nakaimik ng maramdaman ko ang muling paghaplos ng palad nito sa dalawa kong bundok. Parang minamasahin niya ako sa parteng iyon kasabay ng pagkagat-kagat niya sa punong tainga na siyang nagbigay sa akin ng kakaibang init sa katawan. SSN Peanut Akala ko ba maliligo lang, hindi ko maiwasang sambit. Wala akong nakuhang sagot sa kanya, bagkos pinasandal niya ako sa kanyang dibdib at mabilis na hinuli ang labi ko. Mapusok ako nitong hinalikan. Hindi ko na nga namalayan pa ang pagbabago ng pwesto namin. Magkaharap na kami ngayon habang patuloy na magkalapat ang aming labi. Charlotte, baby! Nakakagigil ka, Bulong pa nito sa akin habang dahan, dahan na dumausdos ang halik niya papunta sa legs ako. Hinayaan ko na lang siya dahil sarap na sarap din naman ako sa kanyang ginagawa hanggang sa dumako ang labi niya sa dibdib ko. Para na naman itong uhaw na sanggol habang sinipsip niya ng salitan ang dalawa kong pasas na ping. Teka lang akala ko ba maliligo tayo, hindi ko maiwasang bulong sa kanya. Sobrang nag-iinit na din kasi talaga ang katawan ko ngayon. Gusto ko nang tapusin ang paliligo namin para muli kaming makabalik ng kama. Okay, leave it to me. Ako ang magpapaligo sa iyo, paos ang boses na sagot nito. Dahan-dahan akong iniangat sa bathtub at tinapat sa shower. Hinayaan ko na lang siya nang umpisahan niyang shampuhin ang buhok ko at sabunin ang buo kong katawan. Sa bawat hagod ng kamad niya sa katawan ko, habang sinasabon niya ako, hindi ko maiwasan na makaramdam ng iba yung init sa buo kong pagkatao. Hubot-hubad ako samantalang si Pena o tanging nakashort ito at puting t-shirt ang suot niya. Bumabakat ang maskulado niyang dibdib at ang kanyang anakonda. Maliligo ka din ba? Diba? Bakit ayaw mo pang hubarin ang mga saplot mo? Tanong ko sa kanya at ako na mismo ang humawak sa lailayan ng kanyang i shirt habang hindi inaalis ang pagkakatitig sa mga mata nito. Isang matamis na ng ngiti ang naging hudyat niya para itaas ko ang kanyang shirt para tuluyang mahubad. Kaagad kong kinuha ang sabon sa kanyang kamay at inihagod ko iyon sa kanyang dibdib. Para itong naistatwa na hindi makakilos. Ikaw ang magpapaligo sa akin. Kaya mo ba, taong nito? "Isang tipid ng iti" ang naging sagot ko sa kanya at nag-concentrate sa pagsabon sa kanyang dibdib pababa sa kanyang tiyan. Oh god. More baby. Ang galing mong humagod, bulong pa nito at habang hinahaplos ang pisniko. Ninisyan ko lang ito hanggang sa dumako ang kamay ko sa garter ng kanyang shorts. I got it. Ako na ang maghubad niyan, wika nito. Kaagad akong umiling. Ako na. Ako nga ang magpapaligo sa iyo, di ba? Kaya hayaan mo na ako. Kunwari na iinis kong sagot. Isang malagkit na titig ang pinakawalan nito sa akin, kaya naman muli kong itinoon ang pansin ko sa suot niyang short. Mahigpit kong hinawakan ang garter noon at dahan-dahan na ibinaba. Muntik pa akong napatili ng kaagad na tumampad sa mga mata ko ang galit na galit niyang anakonda. Naglalabasan ang halos ugat nito sa sobrang tigas. Gaganito siya kalaki kanina, wala sa sariling tanong ko. Kaagad kong naramdaman ang paghawak ni Pianot sa kamay ko at ang pagyan nito papunta sa kanyang anakonda. Hawakan mo, Gustong gusto niyang hinahawakan, sagot nito hanggang sa sumayad ang kamay ko doon. Kahit pareho kaming nakababad sa tubig ramdam ko ang init na nagmumula sa pagkalalaki nito. Sobrang tigas din at kailangan ko pang gumamit ng dalawang kamay para mahawakan ang buo iyon. Oh God! Haplusin mo baby! Gustong gusto niyang hinapalos, wika nito habang ramdam ko ang diin ng paglapirot nito sa isa kong pasas na ping. Buong gigil niya din eh, eh ang kabila, kaya hindi ko maiwasang mapahigpit ang kapit sa kanyang anakonda na siyang lalong nagpasiklab sa sobrang kapusukan ni Pianot at muling balikan nito ang labi ko para bigyan ako ng makapugtong hininga na halik. I love you. Say, you love me too, baby. Say it. Pautos na wika nito habang habol ang hininga na nakatitig sa akin. Kaagad akong umiti at kinintalan ito ng halik sa ilong bago ko ito sinagot. I love you too, Pianot. Simula kayong araw na ito, akin lang ito ha. Sagot ko na maihalong landi ang boses. Hindi ko alam kung saan ko nakuha ang lakas ng loob para sabihin iyon. Pero makasarili ako. Kung ano ang para sa akin, akin lang talaga. Promise, eh, hindi na ako titingin sa iba. Sagot nito na siyang nagpangiti sa akin kasabay ng pag-upo ko sa harap niya. Nakatayo ito at nakaupo ako ngayon habang nakatapat sa mukha ko ang kanyang galit na galit na anakonda. What are you doing? Baby, hindi mo dapat gawin yan, nagpapanik na wika pa nito sa akin. Hindi ko siya pinakinggan bagkos hinalos haplos ko ang kanyang alaga na siyang nagpadaing dito. E ii na nasasarapan. Shit, ang sarap niyan. Ang sarap ng palad mo baby, wika panito. nito. Hindi ko mapigil mapigilang mapangiti. Gusto kong ako naman ang magpapaligaya sa kanya. Para naman hindi niya nakailangan pang tumingin sa iba. Wala sariling inamoy-amoy ko ang ulo ng kaniyang anakonda na may kaunting katas ng lumabas. Dinilaan ko iyon na parang ice cream na siyang lalong nagpalakas ng unggol ni Pinot. Hinawakan pa ako nito sa ulo ko bilang pahiwatig na nagugustuhan niya ang ginawa ko. Bakit ganito ang lasa? Bakit parang ang sarap, hindi ko maiwasang bigkas. Siguro gutom lang ako kaya naman kahit ang kauting katas na lumabas sa anakonda nito pinagdiskitan kong dilaan at lunukin. Anong ginagawa mo, baby? Tumayo ka na. I will hunt you. Hard now, we can escape out. Bastos na ang lumabas sa bibig ito, pero hindi ko na iyon pinansin pa. Gusto ko pa sanang subukan na isubo ang anakonda niya, pero mabilis na ako nitong itinayo. Pinatalikod sa kanya at itinaas ang isa kong hita. What are you doing? Hindi pa ako tapos pagpo ko. Naughty girl. Huwag mo akong sisihin kung hindi ka makalakad ngayong araw, sagot nito sa akin at mabilis na kumadyot. Sa Sapol ang kabibi ko na kanina pabasang-basa. Dire-diretsong pumasok sa kailaliman ko ang kahabaan ni Pino. Hindi ko mapigil ang mapasigaw ng malakas. Say ah baby, malambing na wika ni Pinot sa akin habang nakasandal ako sa headboard ng kama. Sinusubuan niya ako ngayon dahil pakiramdam ko na ubos ang buo kong lakas dahil sa nangyari sa amin kanina. Masakit ang buo kong katawan at lalong sumama ang pakiramdam ko. Automatiko naman akong napanganga. Kailangan ko talagang kumain ngayon para manumbalik kahit kaunti lang ang lakas ko. Hindi ko na binigyan pansin ang rules dito sa mansion na bawal kumain sa loob ng kwarto. Hindi ko pa nga alam kung paano nakapuslit ng pagkain ang mani, pianot, na ito mula sa kusina. Kanina niya pa ito dala bago niya ako dinala sa banyo para maligo lang sana pero nauwi naman sa mainit na sandali. Paulit-ulit niya akong inangkin sa loob ng banyo. Wala itong kapaguran at ako na nga lang ang sumuko. Halos dalawang oras yata kaming nanatili sa banyo. Napakahalimaw pagdating sa sex nitong asawa ko. Ako na nga ang naunang sumuko dahil sobrang hapdi na talaga ng perlas na silangan ko at nanginginig na ang tuhod ko pero siya parang hindi man lang napagod. Parang ang lalo itong lumakas. Katulad na lang ngayon, talagang asikasong-asikaso ako ngayon at sinusubuan pa. Isa pang inaalala ko ngayon ay ang hindi ako makatayo ng maayos. Talagang pati balakang ko na puruhan yata. Niayaw ko ngang magkikilos dahil sumasakit talaga. Hindi naman pwedeng ganito ako lalo na at nandito kami sa mansion. Nakakahiya sa lahat ng nakatira dito kapag malaman nilang hindi ako halos makatayo pagkatapos namin mag-sex ni Pinot. Teka lang! gugusto ko na sanang umuwi sa bahay, mahinang wika ko kay piano't pagkatapos kong lunukin lahat ng isinubo niyang pagkain. Nakangiti akong tinitigan nito. Well, uwi tayo. Kung ano ang gusto ng baby ko, susundin ko. Teka, kaya mo bang bumiyahe, malambing na tanong naman ito. Kaagad naman akong tumango. syempre, kakayanin ko talaga. Baka magtaka sila grandma na hapon na hindi pa rin ako lumalabas ng kwarto. Naman, kaya ko, sagot ko sabay iwas ng tingin dito. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala na naipagkaloob ko na ang sarili ko sa kanya. Hindi lang isang beses kundi makailang ulit pa. Kinain ko din ang pangako ko sa sarili ko na hindi ako mahulog sa kanya. Heist, magtiwala na lang talaga ako ngayon sa instinct ko. Panghahawakan ko na lang ang pangako niya na hindi na siya titingin sa ibang babae. Good. Much better kung nasa bahay ka natin, baby. Iyan naman talaga ang gusto ko kaya sinundan kita dito eh. Magandang bonus na lang talaga dahil sa wakas natupad din ang matagal ko ng inaasam, nakangiti nitong sagot sa baykindat sa akin. Tulalala na naman tuloy akong napatitig dito. Kung hindi pa ako nito pinunasan sa bibig gamit ang tisyo, baka kung saan, saan na naman ako dadalhin ng imagination ko. Pwede na tayong umuwi ngayon pagkatapos mong kumain kung gusto mo. Mahirap maabutan ng rush hour sa daan. Mahirap sumuong sa traffic, nakangiti nitong wika sa akin na kaagad ko namang ayunan. Teka lang, hindi ba ako hinanap nila grandma kaninang umaga? Maya, maya ay tanong ko sa kanya. Kaagad naman itong umiling. Hindi ko ba nabanggit sa iyo? Nasa sa Villarama Beach Resort sila ngayon. Mga tatlong araw daw silang mananatili doon, imporma nito sa akin na kaagad ko namang ikinatuwa. Ibig lang sabihin nito, ligtas ako mamayang paglabas ko ng kwarto. Ayaw kong makita ni Grandma na ika, ika ako sa paglakad. Nakakahiya. Iyan kasi talaga ang kanina pa na isa sa mga gumugulo sa isipan ko. Talaga? Kung ganoon, uuwi na tayo, sagot ko sa kanya at nagmamdaling bumaba ng kama, pero kaagad din natigilan ng maramdaman ko ang pagkirot ng perelas na silangan ko. Hindi ko maiwasan na mapangiwi dahil sa hapdi. Feeling ko talaga, magang maga iyon eh. Napuruhan ba naman ng Dambuhalang anakonda ni Pinat feeling ko talaga, isang linggo ko itong ihihiga sa kama. Ibig lang sabihin nito, isang linggo din akong absent sa school. Bakit naman kasi ganito? Sarap na sarap ako habang ginagawa namin ang bagay na iyon at pagkatapos saka naman ako nakaramdam ng iba yung sakit. Kainis talaga. Kailangan ko na talaga sigurong uminom ng anti-inflammatory na gamot para mawala ka agad ang pamamaga ng perelas na silangan ko. Hey, dahan-dahan lang. Alam mo naman na hindi pa maayos ang kondisyon mo eh, malambing naman itong pagpigil sa akin. Muli akong inalalayan ito makabalik sa dating pwesto. Seryoso ko naman itong tinitigan. Kailangan na nating makaalis, sagot ko naman sa kanya. Seryoso ko pa itong tinitigan sa kanyang mga mata. Puno ang pagtataka sa mukha nito habang nakatitig din sa akin. Uy, I mean, anong reason? Bakit ka nagmamadali? Yes, Seth, baby, nagtataka naman itong tanong na mailakip na paglalambing sa tono ng boses nito. Naiinis naman akong napahalukip-kip. Bakit ba dami mo pang tanong? Basta uwi na tayo. Ayaw kong makita nila grandma sa ganitong kondisyon. Sagot ko naman sabay iwas ng tingin sa. Kanya. Umamin din ako sa reason ko. Sa bagay, walang dahilan para maglihim ako sa kanya dahil kasalanan naman niya kung bakit halos malumpo ako ngayon. Kaagad kong narinig ang mahina nitong pagtawa. Lalo tuloy akong napasimangot. I got it. Okay, fine, don't worry, liligpitin ko lang ang mga kalat natin tapos uwi na tayo, sagot nito. Okay, doon na ako sa sofa. Ikaw na ang bahalang magligpit. Dapat malinis na malinis ha. Tangalin mo din itong bedsheet dahil may bahid na dugo. Iuwi natin, sagot ko naman sa kanya at akmang bababa ulit ng kama nang maagap niya akong pinigilan. Bagkos, kaagad ako nitong binuhat at iniupo sa sofa. Hindi naman ako nakapagsalita dahil sa matinding pagkagulat. Ramdam na ramdam ko talaga ang pag-aalaga niya sa akin. Parang normal na lang sa kanya na buhat-buhatin ako. Ngayon ko lang napatunayan na ang sarap niya pala talagang magmahal. Ramdam ko ang pag-iingat niya sa akin. Dito ka lang muna baby. Aayusin ko lang ang kalat natin tapos uwi ka agad tayo. Nakangiti pa nitong wika sa akin at mabilisan akong kinintalan ng halik sa labi. Tanging tango na lang din ang naging sagot ko sa kanya. Umaapaw na naman kasi ang ligaya at pag-ibig sa puso ko. Pagkatapos magligpit ni Pinot dito sa loob ng kwarto at ayusin ang mga dapat ayusin, nagpa siya na kaming umuwi na. Wala daw sa paligid ang halos lahat ng miyembro ng pamilya at tanging si Veronica lang daw ang naiwan dito sa mansion. Pabor sa akin iyon dahil ayaw kong makita nila ako sa ganitong kondisyon. Sigurado ka ba na kaya mong maglakad, baby? Bubuhatin na lang kaya kita, muling wika sa akin ni Pinot habang nakasilip ako dito sa pintuan ng kwarto. Sinisgurado ko talaga na walang tao. Ayaw kong may makakita sa hirap ng paglalakad na pinagdadaanan ko ngayon. Ilang ulit nang sinabi ni Pianot sa akin na bubuhatin niya nalang lang daw ako pero mariin kong tinanggihan. Kahit masakit pa rin, kakayanin kong maglakad. Kaya ko nga. Bakit ba ang kulit mo, nairita ko pang sagot sa kanya. Bitbit -bit nito ang bag ko at isang plastic bag na laman ang bedsheet na may bahid ng dugo. Ayaw ko talagang iiwan iyon dito. Gusto kong ako ang maglaban noon. Okay, sabi mo eh. Alam mo naman, kahit na anong gusto mo susundin ko, sagot naman ito na niluwagan na ang pagkakabukas ng pintuan. Nagpatiuna na itong humakbang palabas kaya kaagad na akong napasunod dito. Sa bawat paghakbang ko, hindi ko mapigilang mapangiwi. Kailangan ko na siguro magpatingin sa doktor. Mukhang hindi lang pamamaga ang natamo ko. Parang may sugat na din eh. Mas pahirapan pa talaga ang paghakbang sa hagdan. Nakakailang hakbang pa lang ako at parang gusto ko ng sumuko. Heist, promise, hindi na muna ako ulit. Hindi muna ako magpapagalaw ulit sa mani na ito. Baka sa susunod mapuruhan na ako at hindi na ako makabangon. Are you okay? Sabi ko naman sa iyo, bubuhatin na kita eh, nag-aalalang wika nito. Kanina pa pala ito nakatitig sa akin nang hindi ko man lang napapansin. Ayos lang ako. Don't worry, sagot ko at pilit ng umiti. Iiling-iling naman ito at impit pa akong napatili ng bigla ako nitong hawakan sa baywang at kinarga. Princess style ang ginawa nitong pagbuhat sa akin. Hindi ko tuloy maiwasan na muling mapatitig sa seryoso nitong mukha. Hindi siguro ito natuwa sa pagpapakipot ko gayong kapansin-pansin naman na nahihirapan ako. Pwede mo naman sabihin sa akin kung hindi mo kaya eh. Dederecho muna tayo ng hospital bago tayo umuwi. Ayaw kitang nakikitang nahihirapan, wika nito at nagumpisa ng humakbang. Kaagad naman akong napakapit sa lig nito. Mahirap na baka mahulog ako eh, ayaw ko nang dagdagan pa ang sakit ng katawan ko. Kailangan pa ba iyon? I mean, hindi na siguro kailangan. Kaya ko na ang sarili ko, sagot ko sa kanya pero kaagad itong umiling. Huminto ito sa paghakbang ng tuluyan na kaming nakababa ng hagdan. Seryoso ako nitong tinitigan sa mga mata. Hindi porket nagpromise ako sa iyo kanina na susundin ko ang lahat ng gusto mo, hindi na ako pwedeng mag-decide kung ano ang mas makakabuti sa iyo. Kasalanan ko kung bakit ka nahihirapan gayon. kaya hayaan mo munang ako ang magdesisyon kung ano ang mas makakabuti sa iyo. Seryoso naman itong sagot. Hindi ko tuloy maiwasan na mapalunok ng aking laway. Nakakalunod ang mga titig na pinapakawalan niya sa akin. Medyo nakakatakot pala itong maging seryoso. Pero hindi edadalhin niya ako sa hospital, so ibig lang sabihin ito makikita ng ibang tao ang kondisyon ng kabibiko. Gosh, nakakahiya. Pero, pahinga lang siguro ang kailangan ko at magiging maayos din ako. Sige na please, uwi na tayo, sagot ko sa kanya. Nilakipan ko pa ng lambing ang boses ko na kauna, unahan kong ginawa sa kanya. Pilit din akong nagpaskil ng matamis ng ngiti sa labi ko para mas kapanipaniwala. Hast, still no. Ang gusto ko ang masusunod ngayong araw, sagot nito at nagumpisang humakbang. Kaagad naman akong napasimangot habang nakakapit na mariin sa lig nito. Palabas na kami ng mansoy nang marinig ko na may biglang nagsalita sa likuran namin. Kaagad naman pumihit paharap si Pinot dito at parang gusto kong mahimatay sa hiya ng sumalubong sa paningin ko si Veronica. Haplos-haplos nito ang kanyang medyo may kalakihan ng tiyan at nagtatakang nagpapalipat-lipat ng tingin sa amin. Wow! Ang sweet niya naman, kaagad na wika nito. Siguro, sobrang sweet nga namin tingnan dahil karga-karga ako ni Pinot. Hello! Kumusta ka na, bulalas ko naman. Gusto kong mapagtakpan ang nararamdaman kong hiya ngayon pero hindi ko alam kung paano. Ang daya mo ha! Kagabi ka pa pala nandito pero hindi ka man lang nagpakita sa akin, sagot nito na baka sa boses ang pagtatampo. Hindi ko naman maiwasan na mapatitig kay Pino. Seriously? Wala ba talaga siyang balak na ibaba ako? Pasensya na ni Ka, nagtatampo kasi sa akin eh, kaya walang balak na makihalubilo sa iba, sagot naman ni Pino. Buti na lang at mukhang valid ang sagot niya. Hindi na ako mahihirapan pa na mag-isip ng palusot. Yesep okay, kanina ko pa sana kayo gustong katukin eh. Hindi kayo lumabas kaninang lunchtime. Lumamig tuloy ang mga pagkaing ipinahanda ko para sa inyo, nakangiti nitong sagot. Hindi ko maiwasang mapatitig kay Veronica, kahit ang laki na ng tiyan nito pero hindi man lang nabawan ang angking nitong kagandahan. Tingin ko nga, mas lalo pa itong gumanda eh. Sobrang ganda ng shape ng mukha nito dagdagan pa ng napaka-inosenteng tingnan ng mga mata nito. Kaya siguro, halos mabaliw-baliw sa kanya si Uncle Rafael. Mapapasa na all na lang talaga ako. Paano kaya kung ako ang mabuntis? Ano kaya ang hitsura ko? Hindi malabong mabuntis kaagad ako, ilang beses akong pinaputukan sa loob ng mani na ito. Sa sobrang dami ng katas na ibinaon niya sa bahay bata ko, tiyak na hindi abutin ng taon, mabubuntis talaga ako nito. Wala pa naman kami parehong kaprote-proteksyon. Uwi na ba kayo, Hintayin niyo na si Rafael. Dito na kayo kumain ng dinner, nakangiti nitong pag sa amin. Sininyasan ko si Pienot na ibaba niya muna ako, pero patay mali siya lang ito. Bagko siya na ang sumagot kay Nika. Gusto sana namin, kaya lang dadalhin ko pa sa doktor si Charlotte. Sagot nito na kaagad na ipinanlaki ng aking mga mata. Gusto niya ba akong ibuking kay Nika? Gosh! Ha! Bakit nagtatakang tanong ni Nika sabay titig sa akin? Napalunok pa ako ng makailang ulit bago na na tinitigan si Pianot na noon ay alam kong nagpipigil na matawa. Parang naglilihi na din eh. Matindi kong maglambing na hindi niya naman ginagawa dati sa akin. Sagot naman ito na lalong ikinangiti naman ni Veronica. Piste, naglilihi ka agad e eh, kanina lang kami na Grabe ang palusot ng ulupong na ito. Halatang hindi pinag-isipan. Talaga? Ibig niyong sabihin, malapit na din kayong magka-baby, ngiting-ngiting sagot naman ni Veronica. Halatang na-excite ito sa kasinungalingan ni Manny. Himas-himas pa nito ang kanyang malaking tiyan. Kaagad ko naman naramdaman ang pagtango ni Pinot. Yuck! Pareho na nga kaming excited. Kaya gustuhin man namin magstay stay talaga pwede eh. Dadaan pa kasi kami ng hospital, sagot ni Pinot. Nakaagad naman ikinatango ni Veronica. Wala akong choice kundi sakyan ang kalokohan nito kung gusto kong makaalis kaagad ng mansion. Okay, sige, wala nang dahilan para pigilan ko kayo, magingat kayo ha. Congratulations in advance sa inyong dalawa, nakangiti namang sagot ni Nika. Para naman akong nabunutan ng tinik sa dibdib. Ingat kayo, nakangiting kaway pa ni Veronica sa amin habang palabas ang kotse na sinasakyan namin sa gate ng mansion Villarama hindi talaga ito pumayag na hindi kami ihatid sa labas. Mabuti na lang hindi na din ito nagtanong pa kung bakit buhat-buhat ako ni Pino. Baka hindi ko na talaga alam kung ano ang isasagot sa kanya. Uwi na tayo, baling ko kay Pianot nang nasa kahabaan na kami ng highway. Tutok ang mga mata nito sa kalsada habang ang kanyang kamay ay palipat. Lipat ang paghawak sa kamay ko at sa brake ng sasakyan. Ewan ko ba sa taong ito, akala mo naman tatakbuhan kung umasta. Kung hindi lang ito nagda drive, baka hindi na talaga nito pakakawalan ang aking kamay. Sa hospital muna tayo. Hindi maayos ang kalagayan mo kaya kailangan mo ng attention medical, sagot naman ito sa akin. Hindi ko maiwasan na mapasimangot. Hindi niya pa rin pala nakakalimutan ang tungkol sa pagpapahospital na iyan. Ayaw ko sanang pumayag. Nakakahiya na may makakita ng ibang tao sa kalagayan na kabibi ko. Pero ano nga ba ang magagawa ko? Talagang porsigido siya eh. Hindi ko talaga ito mapipigilan sa gusto niya. Sa bagay, baka masyado lang siyang nag-aalala sa kalagayan ko. Sa bahay na lang kasi. Kaunting pahinga lang at magiging maayos din ang kalagayan ko, sagot ko naman. Sinulyapan lang ako nito at muling itinoon ang kanyang atensyon sa kalsada. Naiinis naman akong napabuntong hininga lalo na nang mapansin ko na ibang daan na ang tinatahak namin. Hindi ito ang daan pa uwi ng bahay namin. Don't worry, babaeng doktor din ang titingin sa iyo. Hindi ka dapat mahiya dahil kailangan talagang matingnan iyan at marisetahan ka ng gamot. Hindi ako mapalagay kapag nakikita ka sa ganyang sitwasyon. Ako ang mas nahihirapan eh, sagot naman ito. Hindi ko naman maiwasan na mapangiti. Heist, siguro may pampaamo iyong pinakain niya sa akin kanina. Ang bilis kasi magbago ng mood ko eh. Heist ganito talaga siguro ang in love. Napapangiti ka agad sa simpleng salita lang mula sa minamahal. Isa pa, talagang nag-aalala pala siya sa akin. Sige na nga itatago ko na lang muna ang hiya ko. Sanay naman na siguro ang doktor na makakita ng namamagang kabibe. Mas okay nga Ivon para naman maibsan itong sakit na nararamdaman ko. Pagkarating namin ng hospital kaagad naman akong inasikaso ng doktor. Tiningnan ang dapat tingnan sa akin kahit nahiyang-hiya ako. Hindi naman umaalis sa tabi ko si Pienot na siyang labis kong ipinagpasalama. Malaking tulong sa akin ang presensya niya. Pampalakas loob. Iyon nga lang, parang bad news sa kanya ang sinabi ng doktor. Masyado daw namamaga ang kabibiko at bawal daw muna ang sex hangat hindi maghilom ang sugat. Siguro mga one month daw. Halos matawa nga ako sa hitsura niya kanina pagkatapos makausap ang doktor. Halatang hindi niya matangap ang sinabi ng doktor. Well, sorry na lang siya. Masyado niya akong pinuruhan kaya magtiis siya. Sandali kaming nanatili sa hospital. May inilagay lang na parang cream ang doktor sa kabibiko at may pinainom na gamot at pagkalipas lang ng halos isang oras bumuti-buti na ang pakiramdam ko. Malaking tulong sa akin iyon kaya naman hindi niya na dapat pa akong buhatin ng payagan na kami ng doktor na umuwi na. May mga niresta na gamot kaya naman balak naming dumaan sa butika nang mapansin ko ang babaeng naglalakad pa sa sa amin. Nagulat pa ako habang tinititigan ito. Hindi ako maaring magkamali. Si Jen iyon habang parang wala sa sarili na naglalakad pa sa sa amin. Ano kaya ang ginagawa niya dito sa hospital? magpapa up din ba siya? Kaagad ko naman tinawag ang pangalan nito nang mapatapat sa amin ni Pino. Jen, sambit ko. Natigilan ito at blanco ang mukha na tumitig sa akin, halos hindi ko ito makilala. Sa hitsura nito, halata ang pagiging problemado. Nangingitim ang ilalim ng mga mata nito na halatang kulang sa tulog. Ano ang ginagawa mo dito? Kasama mo ba si Drake? Tanong ko kanya. Dahan-dahan itong umiling. Kaagad kong nasense na may problema ito kaya kaagad kong binalingan si Pinot. Yes, says, pwede bang ikaw na lang muna ang bumili ng mga gamot na niresta ng doktor? Magkita na lang tayo sa kotse. Sasamahan ko lang si Jen, nakikiusap na wika ko kay Pinot. Halata sa mukha nito ang pagtutol pero wala itong choice kundi ang tumango. Binuksan nito ang bago na hawak niya pa rin at kinuha ang aking cellphone at iniabot sa akin. Tawagan mo ako kapag may problema, wika pa nito sa akin at hinalikan ako sa noo. Nakangiti naman akong tumango sa kanya. Aasikasuhin ko lang saglit si Jen. Hindi niya pala kasama si Drake kaya ako na lang muna ang bahala sa kanya, sagot ko. Kaagad naman itong tumango at iniwan na kaming dalawa ni Jen. So, sino ang doktor mo? Magpapa, check up ka din ba? Sasamahan na kita para makapag-usap pa tayo. Nakangiti kong wika sa kanya, Nagulat pa ako nang mapansin ko na may ilang butil na ng luha na nalaglag sa pisngi nito. Kaagad ko itong hinawakan sa kamay. May problema ba? Bakit ka umiiyak? Nag-aalala kong tanong. Kaagad ko itong hinila malapit sa medyo kobling lugar. Sa lugar kung saan bihira lang ang may dumadaan na tao. Hay hindi ko na alam ang gagawin ko. Pakiramdam ko mababaliw na ako Charlotte, sagot nito. Ano ang ibig mong sabihin? Nasaan si Drake? Bakit ka hinahayaan mag-isang pumunta dito sa hospital? Sabihin mo sa akin, kailan ka pa nagkakaganito, tanong ko. Kaagad naman itong nagpunas ng luha sa kanyang mga mata at puno ng lungkot na tumitig ito sa akin. Gusto ko nang makipag-divorce kay Drake. Hindi ko na kaya, sagot nito na lalo kong ikinagulat. Matagal kaming hindi nagkita ni Jen at wala talaga akong balita sa sitwasyon ng pagsasama nila ni Drake. Bago ako ikasal, hindi na ito umaattend sa family day sa mansion dahil muli itong nabuntis. Wala sa sariling napatitig ako sa tiyan at hindi ko maiwasan na magduda. Nanganak na ba si Jen? Isinalang niya na ba ang pangalawang anak nila ni Drake? Pero bakit walang umbok sa tiyan niya? Ang naaalala ko, halos sabay lang silang dalawa ni Veronica nagbuntis. Nakunan ba siya, kaya ganito ang hitsura nito ngayon? Anong sabi mo? Gusto mo nang hiwalayan si Drake? Bakit? Gulat na gulat kong tanong kay Jen. Hindi ito ang inaasahan ko sa muling pagkikita namin. Hindi ko din akalain na may pinagdadaanan ito ngayon. Mabuti na lang at maunawain si Pinot. Pumayag ito na hayaan muna kaming mag-usap ni Jen. Sa bagay, wala naman siyang magagawa dahil talagang iinsist ko ang gusto ko. Pinsan ko si Jen at talagang may pakialam ako sa mga nangyayari sa buhay niya. Masyado nang masakit ang pagsasama namin. Hindi ko na kaya. Ayaw ko nang maging martir. Hindi ko na siya kayang pagtakpan sa pamilya ko. Lumuluha na sagot nito. Alam ba ito nila tita at tito, tanong ko naman. Durug na durog ang puso ko sa nakikita ko sa kanya ngayon. Kung may magagawa lang sana ako para maibsan man lang ang pighati na nararamdaman ng puso niya, ginawa ko na sana. No. Itinago ko ito sa kanila. Isa pa busy sila mommy at daddy sa resort na ipinapatayo nila malapit sa probensya nila Veronica. Puspusan ang construction dahil malapit ng matapos kaya naging hands-on sila mommy at daddy doon. Which is akala ko mas okay para hindi nila mapaghimasukan ang pagsasama namin ni Drake, pero nagkamali ako. Nagkamali ako Charlotte. Ngayon ko sila higit na kailangan, sagot nito sa kabila ng paghikbi. Seryoso ko naman itong tinitigan. Tell me ano ang reason? Bakit gusto mong makipaghiwalay? Sinasaktan ka ba niya, tanong ko. Hindi niya ako mahal. Bumalik na, bumalik na ang childhood sweetheart niya at, at halos hindi niya na ako inuuwian, pautal-utal na sagot nito. Baka sa boses ni Jen ang paghihirap ng kalooban. Kaagad naman nang ang mga mata ko dahil sa pagkagulat. Hindi ko akalain na magagawang sakta ni Drake ng ganito ang pinsan ko. Nangako siya sa pamilya namin na aalagaan niya so Jen. Hindi ko akalain na magdurusa ng ganito si Jen sa mga kamay niya. Ang walang hiyang iyon. Ang kapal ng mukha niyan para lokohin ang pinsan ko. Ang kapag ng mukha niya para saktan ng ganito si Jen. Hindi ito deserve ni Jen. Hindi siya dating ganito. Sa aming tatlong magkakaibigan ni Veronica, siya ang pinakamatapang. Siya ang pinaka palaban. Nabuntis lang talaga ito ni Drake, kaya siya napilitan magpakasal sa lalaking iyon. Pero bakit ganito? Bakit nagawang sakta ni Dreke ang pinsan ko? Nanakunan ako da dahil sa sobrang stress. Nagalit siya at lalo siyang nakipagtikisan sa akin. Ang ang balita ko nagsasama na sila ni Jasmine. Ayaw na sa akin ng asawa ko Charote. Ayaw niya na umiiyak na muling wika nito. Hindi na ako nakapagpigil pa. Kaagad ko na itong niyaka. Sa pagkakataon na ito, alam kong ako lang ang karamay nito. Ako pa lang ang nakakaalam sa sitwasyon niya. Hindi ko akalain na makikita ko ito sa ganitong sitwasyon. Hindi ko akalain na darating sa ganitong punto Lai Jen. Namatay ang anak ko dahil masyado akong nagpaapekto sa mga nangyayari. Hindi ko siya hindi ko siya naalagaan. Kung hindi lang sana ako naging tanga sa kakabuntot sa ama niya, hindi sana siya nawala sa akin. Malapit ko na sana siyang maipanganak, malapit ko na sana siyang masilayan. Lalong lumakas ang iyak nito habang sinasabi ang katagang iyon. Ramdam ko ang sakit ng kalooban ni Jen. Gusto kong sumigaw sa galit. Gusto kong hanapin si Drake para pagsasampalin. Pero alam ko kung saan ako lulugar. Hindi pwede dahil away mag-asawa ito. Akala ko talaga maayos ang pagsasama nila. Ngayon ko lang napatunayan na kahit gaano pa kaayos ang pagsasama ng mag-asawa, posibleng darating din pala sa ganitong sitwasyon ang lahat. Magkakaroon din pala talaga ng lamat ang lahat. Dapat ko bang i ang sarili ko? Paano kung mangyari din sa akin ang ganitong bagay? Kaya ko bang tanggapin? Mukhang suko na si Jen. Mukhang hindi niya nakaya. Sa bagay, kung masyadong masakit na, wala ka naman talagang magagawa kundi ang sumuko. Hayaan na lang ang lahat at pilitin na muling mabuo ang sariling pagkatao. Pakiramdam ko, wala nang halaga sa akin ang lahat. Kung hindi nga lang sa panganay naming anak ni Drake, bakal matagal ko nang kinitil ang sarili kong buhay, muling wika nito na lalong nagpabigat ng kalooban ko. Unti-unti akong kumala sa pagkakayakap dito at tinitigan ito sa mga mata. No. Huwag mong gawing yan. Jen, matapang ka. Nandito kami na pamilya mo. Hindi mo kailangan maglihim. Hindi mo kailangan sarilinin ang problema mo. May intindihan ka ng lahat, sagot ko naman sa kanya. Muli ko itong tinitigan. Hindi ako makapaniwala. Parang tumanda si Jen ng ilang taon kumpara sa edad niya. Kung gaano ka, blooming si Veronica, siyang ka, miserable naman ni Jen. Swertehan lang siguro talaga ang pag-aasawa. At isa si Jen ang isa sa mga hindi pinalad. Charlotte, ano ang gagawin ko? Halos isang buwan nang hindi umuwi si Drake sa bahay namin. Hindi ko na kaya ang magtagal doon. Pakiramdam ko, mababaliw ako sa sobrang sama ng loob na nararamdaman ko. Hindi ko na kaya. Hindi na. Masakit isipin na nasa kandungan siya ng ibang babae habang naghihirap ang kalooban ko, muling wika nito. Kaagad akong umiling. Kahit parang gusto kong magpahinga ngayon dahil masama din ang pakiramdam ko, wala akong choice kundi tulungan ito. Pinsan ko si Jen at hindi kayang dalhin ng konsensya ko na makita ito sa ganitong sitwasyon. Nasa Carissa Villarama Beach Resort sila Grandmama Carissa at Grandpapa Gabriel. Pwede ka naming dalhin ni Pinot doon. Kasama si Baby of course. Kailangan mong sabihin sa kanila ang sitwasyon mo. Sila lang ang mas makakatulong sa iyo, Jen, sagot ko naman. Biglang gumuhit ang pag-aalangan sa mukha nito sa bayiling. Hindi ko kaya. Natatakot ako, sagot nito. Bakit naman? Jen, mabait sila. Kayang-kaya kanilang ipagtanggol laban sa drake na iyon, sagot ko naman. Iyan din ang inaalala ko. Kahit gaano pa kasama ang ginawa ni Drake sa akin, hindi ko kayang makita itong mapahama. Ibang klase magalit si Grandpa. Alam kong igaganti niya ako kapag malaman niya ang panluloko na ginawa ni Drake sa akin. Baka ipapatay niya ang asawa ko Charlotte, sagot nito. Parang gusto ko naman itong kutusan. Niloko na nga siya lahat-lahat ni Drake. Kaligtasan pa rin ang animal na iyon ang kanyang inaalala. Huwag ka namang ganyan. Mabait si Grandpa. Hindi siya mamamatay tao gaya ng iniisip mo, sagot ko. Kaagad naman itong napayuko. Sa Polyata sa sinabi ko. Tutulungan mo ako, parang bata nitong tanong. Kaagad naman akong tumango. Tutulungan ka namin ni Pinot. Pwede ka namin dalhin sa resort ngayon din ito na ang pagkakataon mo para iiwan ang walang kwenta mong asawa. Ayusin mo ang sarili mo, Jen. Sa nangyayari sa iyo ngayon, alam mong walang ibang higit na masasaktan kundi ang mommy mo. Si Tita Arabella. Pagkatapos ng madamdamin na pag-uusap, sinamahan ko si Jen sa kanyang doktor para sa kanyang check-up. Hanggang ngayon, hindi ko lubos maisip na mauwi sa ganitong sitwasyon ang buhay mag-asawa nila ni Drake. Ang akala ko talaga, nagmamahalan sila, pero nagkamali ako. Kayo po ba ang kamag-anak ng pasyente? Nagulat pa ako nang bigla akong lapitan ng doktor. Inaasikaso ng isang nurse si Jen, kaya naman malaya kaming makakapag-usap. Pabor sa akin iyon para malaman ko din ang totoong kalagayan ng pinsan ko. Balak ko din tawagan mamaya si Tita Arabella para malaman din nila ang kalagayan ng kanilang anak. Sila ang higit na kailangan ni Jen ngayon. Nagsasuffer ng postpartum depression ang pasyente. May mga pinapakita siyang sign na hindi maganda. May mga pagkakataon din na nababanggit niya sa akin na gusto niya nang tapusin ang paghihirap niya. Nag-aalala ako sa posibleng gawin ni Avriff Jen Santillan Davis. Kailangan niya ng palaging may nakakausap at mapaglilibangan para maibsan ng kahit kaunti ang paghihirap ng kanyang kalooban. Wika nito na lalong nagpagulo sa sistema ko hinid ko akalain na ganito na palakalala ang pinsan ko. Wala man lang kaming kamalamalay sa paghihirap niya sa kamay ni Drake. Bakit ba siya naglihim? For sure hindi din ito alam nila Tita Arabella at Tito Court. Hindi nila alam kung ano ang sitwasyon ng unika ihan nila ngayon. Sa bagay, masyado nga pala silang busy. Hindi marahil din nila naisip na dosible palang maging demonyo si. Eh. Drake at saktan si Jen hindi man physically, pero emotionally at mentally. Ano po ang maipapayo ni Dos? May problema siya sa asawa niya kaya siya nagkakaganyan. Dagdagan pa ng pagkalaglag ng kanyang second baby, sagot ko. Kailangan ng matinding monitoring sa kanya. Iwasan na iwan siyang mag-isa. May posibilidad na tuluyan niyang saktan ang sarili niya. Hindi sapat ang mga synthetic na gamot na niresata ko para mapawi ang sakit na nararamdaman ng sugatan niyang puso, sagot nito. Hindi ko na namalayan pa ang pagtulo ng luha sa aking mga mata. Muli akong napasulyap kay Jen. Awang-awa ako sa nakikitang sitwasyon niya ngayon. Katulad na napansin ko kanina nang magkasulubong kami, tulala na naman ito at parang wala sa sarili. Naging responsive lang siya habang nag-uusap kami kanina. Pero alam kong pinipilit niya lang ang sarili niya para maging okay sa paningin ko. Kahit na ang alam niya durog na durog na siya. Na masyadong masakit na ang lahat. Salamat po, Doth. Pamilya Villarama na ang baliala sa pasyente, sagot ko at pasimpleng pinunasan ang luha sa aking mga mata. Tumango naman ang doktor at binalikan na nito si Jen. Naiwan naman akong dahan-dahan na napaupo na parang naupos na kandila. What happened? Napalingon ako nang may biglang nagsalita. Si Pienot at Nag aalalang nakatitig sa akin. Naboard na siguro ito sa paghihintay sa akin sa kotse kaya binalikan ako. Alam mo ba kung ano ang pinang gagawa ng magaling mong kaibigan? Kaagad na tanung ko sa kanya. Natigilan ito. Kita ko ang pagkatigagal sa mga mata ni Pinot dahil sa sinabi kong iyon. Best friend niya si Drake kaya alam kong may idea siya sa ibig kong sabihin. Best friend nilang dalawa ni Uncle Rafael si Drake, pero hindi ko alam kung may nalalaman din si Uncle Rafael tungkol dito. Siguro naman hindi niya hahayaan na masaktan ang sarili niyang pamangkin, di ba? Sorry, ilang beses ko nang pinaalalahanan si Drake pero ayaw niyang makinig. Magkaibigan kami, pero hindi ko pa rin hawak kung anuman ang desisyon niya sa buhay. Hindi ko nga lang talaga lubos maisip na magawa niyang sakta ng ganito ang pinsan mo, sagot nito. So, totoo pala ang sinabi ni Jen kanina sa akin. Natuluyan nang nagsasama si Drake at ang childhood sweetheart niya. Alam ba ito ni Uncle Rafael, tanong ko. Kaagad naman itong umiling. No, hindi niya alam. Sa aming apat na magkakaibigan, ako lang ang nakakaalam. Malihim si Drake at nagkataon lang na nahuli ko siya, kaya wala siyang choice kundi ang umamin sa aking. Childhood sweetheart niya si Jasmine at matagal silang nagkarelasyon. Akala nga namin, mauwi sa kasalan ang lahat noong sila pa pero nagkamali kami. Biglang nakipaghiwalay si Jasmine para sundan ang kanyang mga magulang na nakabase na sa Italy, sagot nito. Kung ganoon, hindi totoong minahal niya si Jen. Ginamit niya lang pinsan ko para makalimot sa una niyang pag-ibig, tanong ko. Awang-awa ako sa pinsan ko. Hindi niya talaga deserve ito. Masyado siyang matinong babae para lang lokohin ng kung sino lang. I don't know. Parati niyang nababanggit noon na mahalaga sa buhay niya si Jen. Lalo na nang nagkaanak na sila. Hindi ko lang alam kung bakit nagkaganito ang laha hindi din ako pabor sa ginawa ni Drake. Kahit kaibigan ko siya, hindi ko siya kukonsintihin sa mga mali niyang nagawa, sagot nito habang titig na titig ito sa mga mata ko. Para bang sinasabi niya na hindi siya tutulad sa manluloko niyang kaibigan. Sana nga lang talaga, dahil kung sa akin mangyari iyon, hindi hindi ko talaga siya mapapatawad. She needs our help. Gusto niya nang umalis muna sa bahay nila. Of course, sa pagkakataon na ito, gusto kong matulungan si Jen para manumbalik sa dati. Hindi ko kayang nakikita siyang ganyan, sagot ko naman sa kanya. Kaya mo ba? I mean, hindi maayos ang kalagayan mo, sagot nito. Baka sa mukha nito ang pag-aalala. Hindi din naman ako mapalagay kapag alam kong hindi okay si Jen. Tulungan muna natin siya. Gusto ko siyang dalhin muna sa resort. At least nandoon sila Grandma at mapapayuhan siya ng mga elders namin. Pwede din naman tayo mag stay doon. Hindi ka naman busy, di ba? Sagot ko sa kanya. Kung hindi ito pwede, wala akong choice kundi kay Uncle Rafael hihingi ng tulong. Hindi pwedeng basta pabayaan ko na lang si Jen. Masyado siyang fragile gayon at kailangan niya talaga ang pag-unawa ng buong pamilya. Okay, sige. Dadalhin natin siya sa resort. Don't worry, baby. Ako ang bahala sa lahat, nakangiti naman itong sagot sa akin, sabay haplos sa pisniko. Biglang ragasa ng tuwa ang puso ko. Hindi ko akalain na ganito pala kabilis pakiusapan ang asawa ko. Talaga? Tutulong ka, excited kong tanong. Kaagad itong tumango. Of course, paano at naging asawa mo pa ako kung hindi man lang kita matulungan sa ganitong problema? Don't worry, isa ako sa magpaparusa kay Drake. Hindi nakakatuwa ang ginawa niyang ito kaya gagawa ako ng paraan para ma-realize niya ang kamalian na nagawa niya, sagot nito sa akin. Hindi ko tuloy maiwasan na mapakapit sa braso nito. Buong lambing naman na hinalikan ako nito sa noo. Thank you ha, bigkas ni Jen habang tinatahak namin ang kalsada pa uwi ng bahay nila. Nasa passenger seat ako, katabi ni Pinot samantalang nasa hulihan naman ito na bahagi ng sasakyan. Ngayon ko lang ulit narinig ang boses nito simula nang umalis kami ng hospital. Nasaan pala ang kotse mo? Nagtaksi ka lang ba kanina, tanong ko sa kanya. Gusto ko lang naman may mapag-usapan kami. Actually, marami akong gustong itanong sa kanya pero hindi ko alam kung paano umpisahan. Baka mas lalo lang siyang ma-stress kapag uungkatin ko pa ang mga nangyari sa kanilang dalawa ni Drake. Isa pa, alam kong interviewin din siya mamaya nila grandma at grandpa. Hindi. Iniwasan ko ng mag-drive. Minsan ko nang naibangga ang kotse ko. Sayang nga eh hindi pa ako napuruhan. Hindi ko man lang kasi nakitaan ang pag-aalala si Drake ng mangyari iyon. Bagkos puro paninisi pa ang naririnig ko mula sa bibig niya, sagot nito. Damang-dama ko sa boses niya ang sobrang lungkot. Hindi ko tuloy maiwasan na mapalingon dito. Hindi nakaligtas sa paningin ko ang muling pagtulo ng luha sa mga mata nito mabuti pa siguro, tumabi na lang ako sa kanya kanina. Mayakap ko man lang sana siya habang nasa biyahe kami. May paramdam ko man lang sana sa kanya na hindi siya nag-iisa. Naaksidente siya at wala man lang ni isa sa amin ang nakakaalam. Bakit ba napakamalihim niya? Lintik ang Drake na iyon. Huwag na huwag siyang magpapakita sa akin kung hindi tatanggalan ko talaga siya ng bavag. Kainis siya. Pinakasalan niya pa si Jen kung hindi naman pala siya sigurado kung mahal niya ba. Gago talaga ang asawa mo. Alam mo, tama lang ang desisyon mo na iiwan na siya eh. Hindi mo deserve na saktan niya ng ganito, sagot ko naman. Ayaw ko na sanang pag-usapan muna namin ang tungkol kay Drake kaya lang hirap magpigil eh. Nanggigil ako. Ang balak namin na magpahinga ni Pianot sa bahay at kilalanin pa ang isa't isa ay hindi na muna matutupad. Sa bagay, marami pa namang araw. Ang importante sa ngayon ay ang matutulungan namin si Jen. Mahirap nang mauwi sa depression ang nangyari dito. Hindi kayang tangapin ang konsensya ko na mapahamak ito. Kailangan naming iligtas si Jen dahil baka kung ano pa ang gawin niya sa sarili niya. Alam kong hindi din masaya si Pianot sa mga nangyayari. Kanina ko pa kasi ito napapansin na tahimik. Sa bagay, kulang nga pala sa pahinga itong asawa ko. Ni hindi ko nga alam kung nakatulog ba ito kanina eh. Tatanungin ko na lang siya mamaya kapag wala si Jen sa tabi namin. Charlotte, kung sakaling hindi ko makayanan ang lahat ng ito, pwede bang mangako kayong dalawa ni Pianot, kayo na ang ang mag-alaga sa baby ko? Ayaw kong mapunta kay Dreke ang anak namin. Baka api, apihin lang siya ni Jasmine, mahinang sambit ni Jen. Kaagad naman akong kinilabutan. Ano ang ibig niyang sabihin? Gusto niya na bang sumuko? Ramdam ko sa boses niya ang pakikiusa. Para namang kinurot ang puso ko dahil sa narinig. Ramdam na ramdam ko talaga ang paghihirap ng kalooban ng pinsan ko. Sa pagkakataon na ito, wala akong ibang hiling na sana malagpasan niya ito. Mukhang tama ang findings ng doktor na tumingin kay Jen kanina. Sobrang depressed na nito at mukhang may balak talaga siyang saktan ang sarili niya. Ano ka ba, bakit mo ba nasasabi ang ganyan? Jen naman, matapang ka eh. Walang ibang pwedeng mag-alaga sa baby mo kundi ikaw lang. Hindi pa katapusan ng mundo, kaya huwag kang magsalita ng ganyan, sagot ko. Hindi ko na napigilan pa ang pagtulo ng luha sa aking mga mata. Sobrang hirap ng pinagdadaanan niya ngayon at hindi ko alam kung ano ang pwede kong maitulong para malagpasan niya iyon. Hindi ko na kasi alam kung ano ang gagawin ko pakiramdam ko, hindi ko na din maalagaan ng maayos ang anak ko eh. Pagod na ako. Hindi ko na kayang lumaban pa, sagot nito at tuluyan ng napahagulhol ng iyak. Kaagad ko namang sininyasan si Pienot na ihinto muna sa tabi ang sasakyan. Lilipat ako sa likurang bahagi para madamayan ko si Jen. Para maipadama dito na hindi naman siya nag-iisa. Kaagad naman tumalima si Pinot. Mabuti na lang talaga at masunurin pala ito. Bumaba pa nga ito ng kotse para pagbuksan ako ng pintuan. O di ba, gentleman pa rin kahit sa ganitong kahirap na sitwasyon. Magre-request pa sana ako ng isang kiss eh, kaya lang baka maingit si Jen. Masarap sanang maglambing kay Pienot pero kailangan muna naming ipagpaliban. Isa pa, kailangan ko din talaga munang magpagaling. Hindi pa kaya ng katawan ko ang adsyonal na harutan. Pasensya na kayo ha? Naistorbo ko pa yata kayo, kaagad nasambit ni Jen pagkaupo ko sa tabi niya. Kaagad ko naman itong hinawakan sa kanyang kamay. Ayos lang pareho naman kaming hindi busy kaya marami kaming time para samahan ka, sagot ko naman. Nag-uumpisa na ulit umusad ang sasakyan. Hindi na umimik ulit si Jen bagkos tumitig ito sa labas ng koste. Nag-uumpisa ng dumilim ang buong paligid pero hindi pa rin nakaligtas sa paningin ko ang malamlam na mga mata ni Jen. Ano ang ginawa ni Drake? Bakit pakiramdam ko biglang naglaho ang masayahing si Jen? Bakit niya pinabayaan ang pinsan ko? Ang sarap ipakain sa buwaya ng Drake na iyon sa totoo lang. Lagot talaga siya sa buong pamilya Villarama. Alam kong hindi basta, basta mananahimik ang buong angka namin dahil sa ginawa niyang ito. Mabilis kaming nakarating ng bahay. Kaagad na sumalubong sa amin ang isa sa mga kasambahay nila Jen. Karga, Karga nito ang umiiyak na halos dalawang taon pa lang nilang anak ni Drake. Kaagad naman itong kinuha ni Jen at inalo-alo ang anak para tumigil na sa kaiya. Bakit po umiiyak si Baby Manang? Hindi ko mapigil ang tanong sa kasambahay. Sa hitura nito, halatang stress din ito sa alaga. Baka nga kanina pa umiiyak ang bata at hindi nito mapatahan. Ganyan po palagi si Baby Russell, ma'am. Mawala lang saglit ang mommy niya, Hinahanap niya kaagad, sagot naman nito. Natigilan naman ako. Kung ganoon, lalong hindi pwedeng manatili sa ganyang kondisyon si Jen. Kawawa ang anak nilang dalawa ni Drake. Muli kong hinarap si Manang. Pilit ko itong vinisyan. Manang, pwede bang makisuyo? Gusto ni Jen magbakasyon. Pwede bang pakihandaan sila ng ilan nilang gamit? Isasama na din po namin kayo. Para may makakatulong pa rin siya sa pag-aalaga kay baby, nakikiusap na wika ko kay Manang. Kita ko ang pag-aalangan sa mukha nito kaya mariin ko itong tinitigan. Ikaw ang mas higit na nakakaalam kung ano ang sitwasyon ng pinsan ko ngayon. Kailangan ko po ang cooperation mo Manang. Please. Nakikiusap kong wika. Sige po, Ma'am. Noon pa man nasa kay Ma'am Jen na po ang loyalty. Mas maganda na din ito, para naman hindi na siya mahirapan pa, sagot naman ito. Kaagad naman akong napangiti at nagpasalamat. Marami din akong gustong itanong kay Manang. Tiyak na marami itong nalalaman sa sigalot sa pagsasama ng kanyang mga amo na sila Jen at Drake. Mukhang pati sa pag-impake, hindi na kayang gawin pa ni Jen. Pagkatapos kasi nitong kargahin si Baby Russell, basta na lang ito na upo at parang wala nang balak umalis kaya naman nagpasama na din ako kay Manang sa kwarto ni Jen at ako na mismo ang kumuha ng ilang mga gamit na pwedeng mapakinabangan habang nasa resort siya. Ilang pirasong damit at andis lang naman dahil pwede naman namin siya ipag shopping anytime. Pagkatapos ng mabilisang empek muli kaming lumarga. Tama lang pala na isama namin si Manang dahil mag isa lang naman pala siyang kasambahay. Alam kong pagod ka na. Mauna ka na. Munang magpahinga sa akin. Kakausapin ko lang sila grandpa, nakangiti kong wika kay pianot ng saglit kaming nagpaalam kina grandma at grandpa. Of course, kailangan ko din asikasuhin ang asawa ko. Baka magtampo na ito sa akin eh. Nag-uumpisa pa lang kaming magkamabutihan tapos mauwi din sa tampuhan ang lahat. Hindi naman ako papayag noon. How about you? Alam kong pagod ka din at hindi mo pwedeng baliwalain ang sigaw ng iyong katawan na kailangan mo na din magpahinga. Sagot naman nito. Baka sa boses nito ang pag-aalala. Natigilan naman ako at pilit itong nginisyan. Nakalimutan mo na ba? Nakatulog ako kanina. Ikaw yata ang hindi nakatulog eh, kaya magpahinga ka na muna sa kwarto, nakangiti ko namang sagot. Tinitigan naman ako nito at buong pagsuyo na hinaplos ang aking mukha. Fine pero samahan mo muna ako sa kwarto baby. Gusto pa kasi kitang i-kiss eh. Baon lang sa pagtulog ko, malambing nitong sagot. Natawa naman ako. Muli akong napasulyap kina Grandma at Grandpa na noon at seryosong kausap si Jen. Okay, sabi mo eh. Malakas ka sa akin kaya sasamahan kita, natatawa kong sagot. Kaagad itong napangiti at hinawakan pa ako sa baywang at sabay na kaming umakyat ng kwarto. Malaki ang villa. May mga kwarto kaming nagagamit tuwing nagbabakasyon kami dito. Marami ding cottages sa labas kung hindi namin bet na magstay sa kwarto. As in super komportable ang lugar na ito, kaya naman paborito itong bakasyonan ng buong pamilya Villarama. Dito din ginaganap ang mga special na celebration ng pamilya. Regalo ito ni Grandpa Gabriel noon kay Grandma Carissa, kaya maraming magagandang memories ang nangyari sa resort na ito. Pagdating ng kwarto kaagad nang nahiga sa kama si Pinot. Pagod niya talaga siguro ito kaya hahayaan ko na lang muna siyang magpahinga. Isa pa, very good siya ngayong araw dahil pumayag siyang ihatid namin si Jen dito sa resort kahit na halos tatlong oras din ang itinagal ng pagdadrive niya. Niwala man lang akong narinig na reklamo dito kaya naman masaya ako sa ipinapakitang ugali ni Pinot. Siguro nga mabait naman talaga ito. Hindi ko palang marahil siya masyadong kilala, kaya naman kikilalanin ko siya sa mga susunod na araw. Kahit na anong mangyari, mag-asawa na kami. Legal ang aming kasal kaya naman dapat lang na magpakaasawa din ako sa kanya. Lalabas ka pa ba? Gusto sana kitang pigilan dahil alam kung kailangan mo din ng pahinga Wika pa nito sa akin. Kahit nakahiga na ito, hawak, hawak niya pa rin ang kamay ko na para bang ayaw niyang umalis ako sa tabi niya. Gustohin ko mang magstay, hindi din talaga pwede kailangan din ako ni Jen sa labas at kailangan ko din tawagan sila Tita Arabella at Tito Court. Sila ang mas higit kailangan ni Jen gayon. Kailangan eh. Alam mo na, kailangan ni Jen ang presensya ko. Kailangan ko din tawagan sila Tita at Tito para naman aware sila sa nangyayari sa anak nila, nakangiti kong sagot sa kanya. Eh, kailangan din kita eh. Naglalambing na sagot nito para pa itong bata na nakausli ang nguso habang sinasabi ang katagang iyon. Hindi ko tuloy maiwasan ang matawa. Ang cute kasi talaga niyang maglambing eh. Mas lalo akong nai in love sa kanya. Ikaw talaga. Kailangan mo munang magpahinga. Paubos na ang lakas mo. Oh. Pabiro kong sagot. Kaagad naman itong napangiti. Fine alam kong ayaw mong papigil. I understand. Don't worry, igaganti ko si Jen kay Drake sa paraan na alam ko. Nakangiti nitong wika. Kaagad naman akong napasimangot. Heist, nakakainis ang taong iyon. Hinding-hindi ko siya mapapatawad sa ginawa niya kay Jen. Mag-enjoy na ka siya at magdasal na hindi niya ako makakasalubong dahil babalian ko talaga siya ng buto, galit kong sagot. Kaagad naman itong napabangon. Eh! Hindi ako papayad. Hindi mo na kailangan pang gumawa ng effort para makaganti kay Drake. Ako na ang bahala sa kanya, or should I say, kami ng dalawa ni Rafael ang bahala sa kanya, nakangiti nitong sagot sa akin sa baihaplos sa pisniko. Para naman akong namamagnet na napatitig sa mga mata nito. Parang ayaw ko na tuloy lumabas. Parang gusto ko na lang magstay muna dito sa tabi niya. Ang sarap kasi talaga niyang kasama eh. Bakit ba ngayon ko lang ito nalaman? Heist, matapos lang talaga ang problemang ito, susulitin ko talaga ang mga araw na kasama ko si Pino. Babawiin namin ang mga araw na sinayang namin na hindi kami nagsasama bilang isang tunay na mag-asawa. Okay sabi mo iyan ha? Aasahan ko iyan, sagot ko. Kaagad naman itong tumango at mabilis akong kinintala ng halik sa labi. Pagkatapos noon mabilis na itong bumalik sa pagkakahiga sa kama. Ya sige na. Asikasuhin mo na muna si Jen. Ipapahiram muna kita sa kanya ng ilang oras, nakangiti nitong sagot sabay sa baykindat sa akin. Nangingiti akong umalis sa pagkakaupo sa kama at kinuha ang kumot para kumutan ito. Thank you baby. See you later, anas pa nito. Tumango naman ako bago ako naglakad palabas ng kwarto. Mabilis akong naglakad palabas ng villa. Natanaw ko pa sila grandma at grandpa na pilit inaalo si Jen. Kulang na lang maglupasay na ito sa kakaiyak. Muling binalot ng lungkot ang puso ko dahil sa nasaksihan habang dahan-dahan na kinuha ang cellphone sa aking bulsa. Ayaw ko nang magsayang ng oras. Kailangan ko nang matawagan sila Tita Arabella. Malaki ang maitulong nila para maging maayos ang kalagayan ng unika ihan nila. Nakakailang ring din muna bago may sumagot sa kabilang linya. Mukhang busy talaga siguro sila, kaya hindi kaagad nila naasikaso ang tawag. Hello, Charlotte. Ikaw ba ito, Iha? Napatawag ka, kaagad na bungad ni Tita Arabella sa kabilang linya. Marahan akong bumuntong hininga bago sumagot. Tita, pwede po bang pumunta muna kayo dito sa villa? May nangyari po kasi kailagan po kayo ni Jen. Direktahan kong wika. Hindi yata uso sa akin ang paligoy-ligoy na salita. Lalo na sa ganitong sitwasyon. Aano? Uy, may nangyari ba kay Jen? Nagtataka naman itong tanong. Medyo mataas na ang tono ng boses nito gayon paman hindi maikakaila ang pag-aalala sa boses nito. Uni kaihan nila si Jen at alam kong hindi sila papayag na basta na lang may mga agrabyado dito. May may babae po si Drake. Gusto ng makipaghiwalay, hindi ko na natuloy pa ang sasabihin ko nang biglang sumabat si Tita Arabella. What? Anong sabi mo? Na babae ang lintik na Drake na iyon? Niloko niya ang anak ko, sagot nito sa kabilang linya. Hindi ko man nakikita si Tita Arabella ngayon, pero alam kong nanlilisik na ang mga mata nito sa galit. Kung mataas ang tono nito kanina, mas mataas ngayon. Parang sumisigaw na nga ito eh. Heist, bakit ba nakalimutan ko? Ganito talaga ang ugali ni Tita Arabella. Ito ang pinakatigre sa lahat at ngayong nasa hindi maayos na kalagayan si Jen, mukhang malalagot talaga nito si Drake. Sagutin mo ako, Charlotte. Niluko ng gagong iyon ang anak ko, muling tanong nito. Napalunok pa ako ng sarili kong laway bago sumagot. Opo. Nandito siya ngayon sa villa. Umiiyak at pilit na pinapatahan nila grandma. Uwi na po muna kayo tita. Hindi na po namin alam ang gagawin sa kanya eh. Nagkita lang kami kanina sa hospital at kanina ko lang din nalaman ang problema niya. Nakausap ko din po ang doktor niya at may nabanggit ang doktor na dapat niyo din pong malaman. Sagot ko naman. Paanong nangyari ito? Hindi namin alam ito at wala namang nababanggit si Jen na may problema siya sa asawa niya. Sagot naman ito sa kabilang linya. Iyon nga po eh. Kanina ko lang din po nalaman ang lahat. Nakakaawa po si Jen tita. Ang laki ng ipinayat niya at halatang stress siya. Sige na po tita, uwi na po muna kayo. Kailangan niya po kayo, sagot ko naman. Sige, bebiyahe kami ngayon. Charlotte, alagaan mo siya. Ikaw ang nandyan kaya sana naman kasuapin mo siya. Baka mapaanak nang wala sa oras iyan, sagot naman ito na lalo ko. Ikinagulat. Kung ganoon, hindi pa alam nila tita at tito na nakunan ang anak nila? Muli akong napatitig kay Jen. Bakit ba siya naglihim? Gaano niya baka mahal si Drake at nagawa niyang magpakamartir at maglihim sa sarili niyang mga magulang? Teka po tita, hindi niyo pa po ba alam na nakunan si Jen? Wala sa sarili kong bigkas. Sapat lang na hindi nakaligtas sa pandinig ni Tita Arabella. Lalo tuloy itong napasigaw. Ano? Nakunan si Jen? Kailan pa? Bakit hindi namin alam ito? Ano ang ginawa ng gagong iyon sa anak ko, sagot naman ito sa kabilang linya. Pakiramdam ko talaga, naghihistirikal na ito. Nakakatakot pa naman magalit si Tita Arabella. May dugong amason na iyon kaya mahirap makaaway. Uwi na lang po kayo. Saka na lang po ako magkikwento kapag nandito na kayo, sagot ko naman. Humanda sa akin ang Drake na iyon. Papatayin ko siya. Hindi ako papayag na basta-basta niya na lang kakawawain ang anak ko. Kumanda sila ng kabit niya, galit na sagot nito sa kabilang linya. Hindi ko naman maiwasan na mapangiwi. Parang mababasag na kasi ang eardrum ko sa lakas ng boses ni titay. Eh. Oo po. Sige po. Kami na muna ang bahala sa kanya, sagot ko naman at kaagad nang nagpaalam dito. Hindi ko na kaya pang makausap ng matagal si tita. Baka mabingi pa ako sa lakas ng boses niya. Pagkatapos makausap si Tita Arabella, kaagad akong naglakad palapit kina Jen. Wala na yatang katapusan ang pag-iyak nito habang pinapayuhan nila Grandma at Grandpa. "Natawagan mo na ba ang Tita Arabella mo?" kaagad na bungad na tanong ni Grandpa Gabriel sa akin. Kaagad naman akong tumango. "Po. Tinawagan niyo po si Mommy," sagot naman ni Jen. "Baka sa mukha nito ang pagtutol. Karapatan nilang malaman ang sitwasyon mo ngayon, Jen." Bakit ka ba naglihim sa kanila? Bakit kailangan mo pang magtiis sa mga kamay ni Drake? Ako na ang sumagot. Sa pagkakataon na ito, manghihimasok na kami. Sa sobrang pagmamahal nito kay Drake, hindi na makakapag-isip ng maayos which is hindi naman siya ganito dati. Grandma, Grandpa, ako na po ang bahala kay Jen. Magpahinga na po muna kayo, nakangiti kong baling kay Grandma Carissa at Grandpa Rafael. Ganoon ba? Aba't sige at papadalhan ko na lang kayo ng merienda dito. Basta Jen, tandaan mo ang sinabi ko. Huwag mong ipagpilitan ang sarili mo sa lalaking hindi karapat-dapat mahalin. Hindi nakakahiya ang magiging single parent, wika ni Grandma bago nila kami tuluyang iniwan. Nagtataka na mga pasunod ang tingin ko sa kanila. Sa bagay, tama naman talaga ang sinabi ni Grandma. Bakit pa kailangang ipagpilitan na mabuo ang isang relasyon kung may third party nang involved? Heist, ano na, iiyak ka na lang ba dyan? Jen naman e eh, cheer up. Hindi pa katapusan ng mundo, baling ko kay Jen ng tuluyan ng makapasok ng villa si grandma at grandpa. Sa totoo lang, nakakaramdam na ako ng inis dito. Hindi pa ba ito sawa sa kakaiyak? Kailan ba siya titigil? Kapag tuluyan na siyang madehydrate dahil naubusan na siya ng tubig sa katawan? Hindi mo lang alam kung gaano kasakit ito. Mahal ko si Drake, Mahal na mahal, sagot nito habang lumuluha. Alam ko iyan. Hindi ka naman magtitiis sa toxic niyong relasyon kung hindi mo siya mahal, di ba? Pero ang tanong, mahal ka ba niya? Jen naman, tulungan mo ang sarili mo na kalimutan siya. Niloko ka niya at hindi siya karapat dapat sa pagmamahal mo, sagot ko. Bahala siya kung sasama ang loob niya sa mga sasabihin ko ngayon. Ang gusto ko lang naman magising siya sa katotohanan. Nakakasawa ng pakinggan ang iyak niya. May iba na siya. Siguro nga hindi niya ako mahal, o hindi niya ako minahal, malungkot na sagot nito. Paulit-ulit. Heist, nasaan na ba ang dating Jen? Bakit biglang nawala ito sa direksyon? Eh, nga iyon ang sinabi ko sa iyo kanina Jen naman, matagal ka nang nagluksa sa pagmamahal na iyan para sa kanya. Nawalan ka pa nga ng anak oh, at dahil din iyon sa kanya. Move on, move on din kung may time, sagot ko. Natigilan ito. Seryoso akong tinitigan sa mga mata bago nagsalita. Nasabi mo lang iyan ngayon dahil hindi mo naranasan ang nararanasan ko ngayon. Mahirap mag-move on lalo na at ikinasal kami. Sobrang sakit sa kalooban, sagot nito. Marahan akong umiling. Hindi ko pa nararanasan ang nararanasan niya ngayon, pero kung sa akin mangyari iyon, hindi ako tutulad sa kanya na basta nalang iiyak sa isang tabi. Ipaglalaban ko kung ano ang karapatan ko. Siguro nga, magkaiba kami ng pananaw sa buhay. At hindi ko masisisi si Jen kung hanggang ayon umaasa pa rin siya na babalikan siya ni Drake. Fine, hindi ko pa nga nararansan ang nararanansan mo ngayon pero tama ba na basta ka nalang umiyak dyan samantalang ang asawa mo nagpapakasarap sa kandungan ng ibang babae. Jen naman, wake up. Lumaban ka. Legal wife ka diba? Ipakita mo sa kanila kung sino ka. Sagot ko naman. Hinawakan ko pa ito sa kamay para lang maramdaman niya ang prises niya ko. Natigilan ito. Huminto din sa pag-iyak at tumitig sa akin. Hindi din ito nakasagot. Hindi ka dating ganyan. Matalino ka. Mas matapang ka pa nga sa akin eh, pero bakit ka nagkakaganyan sa isang walang kwentang lalaki? Huwag mong sayangin ang luha mo sa lintik ng Drake na iyon. Hindi ikaw ang nawalan kundi siya, seryoso kong muling wika. Umaasa ako na sana naman hipuin ang puso niya ng kanyang Angel de la Guardia at makinig sa akin. Miss na miss ko na ang dating Jen. Miss na miss ko na ang pagiging masayahin ito. Hindi ako papayag na lamunin siya ng kalungkutan habang buhay. Charlotte, sabihin mo sa akin, ano ang pwede kong gawin para makalimutan siya? Pakiramdam ko mababaliw ako sa sobrang sakit na nararamdaman ng puso ko sagot nito. Sa wakas, tumigil din sa pag-iyak. Nakuha ko kata ang buo niyang atensyon. E gumanti ka. Nasa sa iyo ang lahat ng capacity para makaganti. Nasa sa iyo ang anak niyo at nasa likod mo ang buong Villarama clan. Tiyak na susuportahan ka ng lahat sa mga bagay na gusto mong gawin, nakangiti kong sagot. Natigilan naman ito. Napatingin sa malayo at parang nahulog sa malalim na pag-iisip. Naiinitindihan kita sa sitwasyon mo ngayon. Pero, Jen, may anak ka. Kailangan kanya. Kailangan mong magpakatatag para sa kanya. Wala na nga siyang daddy, pati ikaw mawawala pa, di ba? Hindi mo man lang ba naisip na siya ang mas kawawa sa laban na ito, muling tanong ko. Napakura pa ito ng makailang ulit bago blanco ang mukha na tumitig sa akin. Paano ako ulit mag-umpisa? Hindi na ako katulad ng dati Charlotte. Mahirap nang ibalik ang dating Jen. Masyado na akong nasaktan at pakiramdam ko, hindi ko nakilala ang sarili ko, sagot nito. Hindi ko mapigilan ang mapabuntong hininga. Much better. Dapat mo nang ang kalimutan ang dating ikaw. Iyong hindi basta-basta maluluko. Iyong Jen na mas matatag at matapang, nakangiti kong sagot. Hindi ko alam, hindi ko yata kaya, malungkot na sagot nito at muling tumitig sa kawalan. Ngani-nganing -nganing kaltukan ko naman ito para maalog ng kaunti ang utak at magising sa katotohanan. Wala na naubos na yata lahat ng baon kong payo sa kanya pero mukhang waepek. Pabalik-balik lang kami. Ang ending ng usapan na ito ay ang pagmamahal niya sa Drake na iyon. Na ang ginawang panluluko sa kanya at hindi niya kayang kalimutan si Drake. Charlotte, pagod na ako, gusto ko munang magpahinga, Maya mayawi ka nito. Kaagad naman akong tumango. Mabuti pa nga siguro magpahinga muna siya para malinawan ang pag-iisip niya. Ganoon ba? Well, okay, mas mabuti pa nga. Para naman makaprelax ka. Sasamahan na lang kita sa kwarto mo, sagot ko sa kanya at nagpatiuna ng maglakad. Kaagad naman itong sumunod sa akin. Pasensya ka na ha, Naistorbo ko patuloy kayo ni Pinot. Hayaan mo, ito na ang last. Magiging maayos din ang lahat, maya maya ay wika nito. Hindi ko naman maiwasan ang muling mapangiti. Ito na ang last, so ibig sabihin ito tangap niya na hindi talaga sila ni Drake para sa isa't isa. Heist, mabuti naman kung ganoon. Nasaan nga pala si Baby Russell? Gusto ko muna siyang makita. Feeling ko, napabayaan ko na ang baby kong iyon, maya maya ay wika nito. Kaagad din naman itong nilingon. Nasa isa sa mga kwarto. Kasama niya si Manang. Pwede natin siyang daanan ngayon. Gusto mo ba siyang itabi sa pagtulog mo, masuyo kong sagot sa kanya. Kaagad naman numarawan ang malungkot ng ngiti sa labi nito. No. Mas magandang masanay siya na hindi ako katabi niya sa pagtulog. Gusto ko lang siyang makita ngayon, sagot naman ito. Kaagad naman akong tumango mabilis kaming nakaakyat. Dumiretso kami sa kwarto kung saan nagpapahinga si Baby Russell at si Manang. Naabutan naming tulog si Baby kaya naman hinalikan lang ito sa noon ni Jen at kaagad na din kaming lumabas ng kwartong iyon at dumiretso sa isa pang kwarto kung saan pwede siyang magpahinga. Gusto mo bang samahan kita dito? Tanong ko pa sa kanya nang makaupo na ito ng kama. Kaagad naman itong umiling. Ayos lang ako Charlotte mas gusto kong mapag-isa. Hayaan mo muna ako. Sagot nito at pilit pang umiti sa akin. Wala naman akong nagawa pa kundi tumango na lang. Okay, fine, babalik ka na lang kita mamaya kapag oras na ng pagkain ng dinner. Matulog ka muna, Jen. Ang laki ka ng eyebags mo, oh. Huwag mo siyang isipin. Masakit pero kailangan mong tanggapin, wika ko. Tango lang naman ang naging sagot nito at nahiga na ng kama. Pumikit pa ito kaya hindi ko maiwasang mapabuntong hininga at naglakad patungo sa pintuan para iwan na muna ito. Charlotte, thank you ha. Thank you sa pagdamay sa akin, naudlot pa ako sa tuluyan kung paglabas ng muli itong nagsalita. Sa pagkakataon na ito, nakatitig na sa akin ang malamlam nitong mga mata. Ano ka ba? Ayos lang. Magpinsan tayo at walang ibang magdadamayan kundi tayong dalawa lang, sagot ko naman. Tumango naman ito at muling pumikit. Wala na akong nagawa pa kundi tuluyan ng lumabas ng kwarto. Hahayaan ko muna siya. Mamaya ko na lang siya ulit kakausapin at babalik na muna ako sa kwarto namin ni Pinot para makapagpahinga. O, oh, iha, nagpapahinga na ba si Jen? Nasa tapat na ako ng pintuan ng kwarto na inuukupan namin ni Pinot nang marinig ko na may nagsalita mula sa likuran ko si Grandmama Carissa. Opo, Grandmama. Gusto niya daw po munang magpahinga, sagot ko naman. Mabuti naman kung ganoon. Hey, kawawang bata. Matagal na pala siyang pinapahirapan ng Drake na iyon, ni hindi man lang natin nalaman. Sagot nito. Nga po eh, hayaan niyo po grandma, matapang po si Jen at kayang-kaya niya pong malagpasan ito. Sagot ko naman. Sana nga iha. Sobrang sakit sa kalooban na nakikita ko siyang ganyan. Huwag ang mag-alala. May dadating bukas ng psichiatrist. Nirekomenda ng Mama Carmela mo. Kailangan ni Jen iyon para sa kanyang mental condition. Para may makatulong sa kanya upang matangap kung anuman pinagdadaanan niya ngayon, sagot naman ni Grandma. Alam na po ba ito ni Uncle Rafael Grandmama? Best friend niya ang Drake na iyon at dapat lang nabigyan niya ng leksyon. Hindi po pwedeng ganoon-ganoon na lang. Sinaktan niya si Jen at hindi ako papayag na hindi tayo makaganti sa kanya, sagot ko naman. Alam na ng uncle mo. Kausak siya ngayon ng grandpapa mo. Oh, siya sige magpahinga ka din muna. Ipapatawag na lang kita kapag kakain na ng dinner, wika ni grandma sa akin. Nakangiti naman akong tumango. Thank you po, grandma. See you later na lang po, nakangiti ko pang wika at lumapit muna dito para humalik sa pisni. Sa sobrang dami ng nangyari kanina, nakalimutan ko palang humalik dito pagkadating namin. Hay na kasi kumawala si Jen sa pagkakayakap dito kanina, kaya hindi ako nagkaroon ng chance. Pagkapasok ko ng kwato, naabutan ko pa si Pinot na mahimbing na natutulog. Hindi ko maiwasan na makaramdam ng awa dito. Mukhang pagod na pagod talaga siya at ayaw ko na siyang istorbuhin, kaya namandahan, dahan akong naglakad patungong banyo para maglinis muna ng katawan bago mahiga sa tabi niya. Pakiramdam ko nang lalagkit na ang katawan ko. Kayon ko lang din nararamdaman ang pagod ko. Kailangan ko din magpahinga habang nagpapahinga si Jen. Balak kong bumalik ka agad ng Manila pagkadating nila Tita Arabella. Kaya na nilang asikasuhin si Jen. Hindi din kasi pwedeng umasent ng umabsent sa school. Malapit naman na ang sem break kaya kaunting tiis na lang. Pagkatapos kong maglinis ng katawan, kaagad akong nahiga sa tabi ni Pinot. Nagising pangayata ito at kinabig ako ng yakap. Hinayaan ko na lang siya at hindi na din ako nagsalita. Gusto kong sulitin ang oras na makapagpahinga muna kasama ito. Hindi ko alam kung ilang oras na akong nakaidlip pero naalimpungatan ako sa malakas na katok sa pintuan. Naramdaman ko pa ang pagbangon ni Pinot kaya naman kahit antok na antok pa, wala akong choice kundi ang idilat ang aking mga mata. Ma'am, sir, pasensya na po. Pero pinapatawag po kayo nila Madam Carissa at Senior Gabriel si Ma'am Jen po kasi, tarantang wika ng isa sa mga kasambahay ng Villa. Biglang sumigid ang kabasa sa puso ko at wala sa sariling pabangon ako at halos takbuhin ko ang kwarto kung saan iniwan ko kanina si Jen para magpahinga. Narinig ko pa ang tanong ni Pianot sa kasambahay kung ano ba ang nangyari pero hindi ko na binigyan pa ng pansin. Mabilis akong nakarating sa kwarto ni Jen at para lang magulantang dahil naabutan ko si Grandma Carissa na yakap-yakap niya ang walang malay na katawan ni Jen. May nagkalat na dugo sa kama nito kaya kaagad akong naluha. Para akong biglang nawala ng lakas. Hindi ako makapaniwala na magagawang saktan ni Jen ang sarili niya. Hindi siya ganito. Ni sa hinagap, hindi ko akalain na magawa niyang saktan ang sarili niya dahil lang sa walang kwentang lalaki hindi siya nakinig sa mga payo namin. Tuluyan na siyang nagpatalo sa lungkot na nararamdaman ng puso niya. Nanginginig ang tuhod ko naglakad palapit dito kasabay ng pagtulo ng luha sa aking mga mata. Pakiramdam ko biglang nanlaki ang ulo ko habang pinagmamsdan ang walang malay na katawan ni Jen na halos kandungin na ni Grand Macarisa. Hindi nakaligtas sa paningin ko ang sugat na nasa pulso nito na patuloy sa pagdurugo. Kung ganoon, naglaslas siya, gusto niyang kitlin ang sarili niyang buhay dahil lang sa walang kwentang Drake na iyon. Hindi ko maiwasan na maluha. Pinaghalong takot at pag-aalala ang kaagad na naramdaman ng puso ko. Hindi ako makapaniwalang magawang sakta ni Jen ang sarili niya. Jen Eyeze, mahina kong bigkas kasabay ng pagtulo ng luha sa aking mga mata. Ngayon ko lang lalong na-realized ang hirap na pinagdaanan nito ngayon. Kaagad kong hinawakan ang braso nito na mailaslas. Kaagad akong naghagilap ng tela at binalutan iyon. Para kahit papaano, maampat man ang pagdurugo ng sugat nito. Kailangan natin siyang madala ng hospital ngayon din. Bilisan niyo ang kilos. Ihanda ang kotse, halos pasigaw naman na wika ni Grand Macarisa. Kita ko ang matinding pag-aalala sa mukha habang makailang ulit na tinatapik ang pisngi ni Jen. Pilit niya itong ginigising. Bubuhatin ko na po siya ako na din po ang magdadrive. Hindi tayo pwedeng magsayang ng oras, kaagad na sa bat ni Pinot. Ni hindi ko na namalayan pa ang pagpasok nito dito sa loob ng kwarto. Mabilis nitong binuhat si Jen at patakbong lumabas ng kwarto. Wala sa sariling kaagad. Akong napasunod dito. Pagdating ng kotse, kaagad akong nagbuluntaryo na ako na ang kumandong at umalalay kay Jen. Mabilis naman nagsikap sa kayan ang nag-aalalang sila grandma at grandpa. Hindi ko naman maya ang tingin ko sa mukha ni Jen. Lihim akong nagdarasal na sana malagpasan niya ang pagsubok na ito. Hindi ko akalain na ganito ito karupo. Hindi ko akalain na sa kabila ng mga payo na narinig niya kanina, hindi lang galing sa akin, kundi galing na din kina Grandma at Grandpa nagawa pa rin itong magpakamatay. Gusto kong umiyak. Gusto kong sumigaw. Ano ang ginawa ni Drake sa pinsan ko? Maayos na ipinagkatiwala sa kanya si Jen ang buong pamilya, pero bakit nagawa iyang lokohin? Gaano ba siya kawalang kwentang lalaki? Jen, please lumaban ka. Malapit na tayo sa hospital. Kailangan mong kayanin ang lahat. Huwag kang madaya. Kailangan ka namin, may anak ka na dapat mo panggabayan hanggang sa kanyang paglaki. Hindi ko maiwasang sambit kasabay ng sunod, sunod na pagpatak ng luha sa aking mga mata. Hindi na iba sa akin si Jen. Simula nang nagkaisip ako, siya na ang palagi kong nakakasama. Siya ang kalaro ko at siya ang kabiruan ko. Palibaha sa solong anak na babae ito ni Tita Arabella kaya naman sobrang lapit nito sa akin to the point na imbes na tawagin ko itong ate dahil mas matanda ito sa akin, pero first name basis na lang dahil para na din kaming matalik ng magkaibigan. Ang daya mo naman eh bakit ba hindi ka nakinig sa akin kanina? Sabi ko naman sa iyo, nasa likod mo kaming lahat kung gusto mong gumanti kay Drake, bakit mo ito nagawa sa sarili mo, Jen? Umiiyak kong sambit. Walang kasing sakit na ang taong palagi mong kasama mula mga bata pa kayo, nandito sa ganitong sitwasyon. Ang taong masayahin ay sa isang iglap makikita mo sa ganitong sitwasyon. Kung alam ko lang nagagawin mo ito, nag-insist na lang sana ako na samahan ka. Hindi na lang sana kita iniwan kanina. Kaya pala gusto mong mapag-isa eh, may balak ka na palang masama sa sarili mo, muling bigkas ko. Hindi ko talaga matatangap kung may masamang mangyari dito. Mabilis ang mga sumunod na nangyari. Namalayan ko na lang na huminto na ang sasayan sa harap ng hospital. Kaagad naman lumapit sa amin ang ilang medical staff at mabilis ang kilos na itrinasfer nila si Jen sa stretcher. Mabilis ang pagkilos ng lahat at walang gustong magsayang ng oras. Mabilis na naipasok ng emergency room si Jen. Tahimik lang kaming nakaantabay sa labas habang hinihintay ang paglabas ng doktor. Hey, relax lang everything will be okay, narinig ko pang sambit ni Pinot sa akin. Para naman akong naupos na kandila na napasandal dito. May kasalanan din ba ako? Dapat talaga hindi ko na siya iniwan kanina eh. Dapat talaga sinamahan ko na lang siya sa kwarto kahit na ipagtabuyan niya ako. Hindi niya sana maisip na magpakamatay, mahina kong bigkas. Sapat lang para marinig ni Pienot ang katagang iyon. No. Baby please, eh, huwag mong isipin ang tungkol sa bagay na iyan. Huwag mong sisihin ang sarili mo dahil pagbabalik-balik ta rin man ang mundo, kasalanan lahat ni Drake ito. na depressed si Jen dahil sa pambababae niya, seryosong sagot ni Pinot. Hindi ko naman maiwasan na maikuyom ang aking kamao. Huwag na huwag magpapakita ang drake na iyon dahil mapapatay ko talaga siya. Demonyo siya sa lahat ng demonyo dahil sa ginawa niya kay Jen. Kaagad akong napatingin sa pintuan ng emergency room nang biglang bumukas iyon. Mula doon, may lumabas na nakaputing lalaki at kung hindi ako nagkakamali ito iyong doktor na nag-assist kay Jen. Sino po dito ang pamilya ng pasyente? Kaagad na tanong ng doktor. Apo ko siya. Kumusta ang kalagayan niya? Dosi, gawin niyo ang lahat mailigtas lang siya sa tiyak na kapahamakan. Handa akong magbayad ng kahit na magkano, masiguro lang ang kaligtasan ni Jen, kaagad naman nasagot ni Grandpa Gabriel. Napatitig tuloy sa kanya ang doktor. Mukhang nakilala pa yata siya. Kilala sa business world si Grandpa, kaya hindi nakakapagtaka kung mamukhaan din siya ng doktor na ito. M. Gabriel Villarama, sambit pa nito. Nagulat nga, hindi marahil inaasahan ng doktor na may mapapadpad na mga villarama sa hospital na ito. Sa bagay, maliit na hospital lang ito at ito marahil ang pinakamalapit na hospital mula sa resort kaya dito kami napadpad. Opo, gagawin ko ang lahat para mailigtas ang apo nyo. Pero kailangan pong masalina ng dugo ang pasyente sa lalong madaling panahon. Masyadong maraming dugo ang nawala sa kanya at kung hihintayin pa natin ang dugo galing blood bank, Baka hindi na kayanin ang pasyente, sagot naman ang doktor. Kaagad naman akong sumabat. Type panandang pandagdag giy si Jen. Magkapareho kami ng blood type. Willing po ako na mag-donate ng dugo sa kanya. Kahit nagaano pa kadami iyon, basta maililigtas nyo lang po siya, sagot ko naman. Kaagad naman akong hinawakan ni Pinot sa braso. Wala sa sariling napalingon ako dito. No. Baka may iba pang paraan. Hindi pwede. Baka hindi mo kayanin tutol naman ito. Kaagad akong umiling. Peanut, please. Buhay ni Jen Ang. Nakataya dito at lahat kaya kong gawin mailigtas lang siya sa kapahamakan. Don't worry, hindi ko ito ikapapahama. Wala nang time para maghanap pa tayo ng ibang donor. Hindi ko matangap na may masamang mangyari kay Jen, sagot ko naman. Unti-unti naman itong binitiwan ang braso ko at binalingan ang doktor. Kung ganoon, magbabantay ako. Gusto kong masigurado ang kaligtasan mo, Charlotte. Seryoso nitong sagot. Tumango na lang ako para wala ng marami pang debate. Binalingan ko muna sila grandma at grandpa bago kami sumundo ni Pinot sa doktor na nagtiuna ng naglakad pabalik ng emergency room. Umaasa ako na sa pamamagitan ng dugo, muling madugtungan ang buhay ni Jen. Kailangan lang pong magpahina ni Mrs. para muling manumbalik ang dati niyang lakas. Kaagad na imporma ng doktor sa akin pagkatapos nitong makunan ng dugo si Charlotte. Nagpasya na din akong kumuha ng private room para dito upang makapagpahinga muna siya ng maayos. Nagrereklamo kasi ito kanina na nahihilo daw na siyang labis kong ipinag-aalala. Kung pwede nga lang na ako na lang ang nagpakuha ng dugo para hindi na ito mahirapan kaya lang hindi ganoon kadali ang lahat. Si Charlotte lang talaga ang pwede dahil magkapareho sila ng blood type ni Jen. Hindi talaga ako pabor sa pagdo, donate ng blood ni Charlotte. Nag-alala ako dahil kahapon pa ito walang maayos na pahinga. Puyat din ito dagdagan pa ng sakit sa katawan na naranasan nito mula sa akin, dahil sa aming i, ang gusto ko lang naman sana mangyari pagkatapos itong angkinin ay iwi sa bahay at pagsilbihan ito hangat sa umayos ang kanyang kalagayan. Hindi ko naman akalain na sasabay pa ang problema ni Jen at Drake. Humanda ang Drake na yon, itatakwil ko na talaga siya bilang kaibigan. Pati kaming dalawa ni Charlotte na nananahimik na damay pa sa kabulastugan niya eh. Ano pa ba ang nagustuhan niya sa Jasmine na yun eh makailang ulit na siyang niluko? Natigil lang ako sa pagmumuni-muni nang mapansin ko ang pagalaw ni Charlotte. Eh. Nakatulog kasi ito pagkatapos kuna ng dugo. Kaagad ko itong dinaluhan at hinapos ang medyo maputla nitong pisngi. Epekto yata sa dami ng dugo na nawala sa kanya. Pinot, nahihilo talaga ako eh. I need water. Nauuhaw ako. Narinig kong sambit nito. Water. Okay, kaya mo na bang maupo para makainom ka ng maayos? Malambing kong tanong sa kanya at ini. Adjust ko ang hospital bed nito para makasandal siya ng maayos. Mas maganda siguro na ganito ang posisyon niya lalo na at nahihilo pa rin siya ngayon. Inabot ko ang tubig sa gilid lang ng higaan nito at tinulungan itong makainom. Nagpadala ng iba't ibang klasing juice sila grandma at grandpa kanina sa kanilang mga kasambahay habang kinukuna ng dugo si Charlotte kanina. Iyon daw kasi ang kailangan ni Charlotte para manumbalik kaagad ang kanyang lakas. Of course, hindi naman din papayag ang mga bilarama na may masamang mangyari sa isa sa kanilang mga apo. Kung may choice lang din siguro kanina, hindi din siguro sila papayag na si Charlotte ang magpa-extract ng dugo para ibigay sa pinsan. Kumusta nga pala si Jen? Ayos na ba siya, tanong pa nito? Napaka, maalahanin talagang pinsan ni Charlotte. Nahihirapan na nga siya eh, si Jen pa rin ang kanyang inaalala. Sinasalinan na siya ng dugo ngayon. Don't worry, magiging maayos din ang kalagayan niya. Ang kailangan mo ngayon ay magpahinga para manumbalik ang lakas mo, sagot ko naman sa kanya habang pinipisil ang isa nitong palad. Yenan, wala a talaga siguro akong ibang pwedeng gawin kundi itulog muna ang pagkahilo ko. Pasensya ka na pinot ha. Imbes na ikaw ang inaasikaso ko ngayon, heto ako iniisip ang kalagayan ni Jen, sagot naman ito. Hindi ko naman maiwasan na mapangiti. Hindi ko naman iniisip ang tungkol sa bagay na ito. Proud na ako sa kanya dahil nakita ko kung gaano siya kabait sa pamilya niya. Karapat dapat lang talagang mahalin ang isang Charlotte Villarama. Napabusilak ng puso nito. Noong unang kilala ko dito, panalo ito sa pagiging A lagi din ako nitong binabarakesyo playboy daw ako at may sex scandal. Ayaw niya daw sa isang lalaking katulad ko. Pero tingnan mo naman ngayon. Ang galing talagang maglaro ng tadhana. Imagine mo yon, ang babaeng pangarap ko lang noon, asawa ko na ngayon. Natupad din ang ilang taon ko ng pangarap. Pinainom ko muna ito ng juice at pagkatapos lang ng ilang minuto, muli kong ini-adjust ang hingaan nito pahiga. Kapag bumuti-buti na talaga ang kalagayan nito, yayayain ko muna itong umuwi ng resort para mas lalo siyang makapagpahinga. Iba pa rin ang atmosfera kapag nasa labas ng hospital. Papayag naman na siguro ito dahil darating na din naman ang mga magulang ni Jen pati na din ang iba pang mga Villarama family. Pinagmasdan ko muna si Charlotte at nang mapansin ko na nahihimbing na ito sa pagtulog hindi ko maiwasan na mapangiti. Umaasa ako na sana pagising nyo nasa mas maayos na siyang sitwasyon. Ang gagawin ko ngayon, tatanungin ko ang doktor kung ano ang mas magandang pagkain na pwedeng ipakain dito para kaagad na makabawi. Halos hindi ko na maalis, alis ang pagkakatitig sa mukha ni Charlotte nang maramdaman ko ang pag-vibrate ng cellphone sa bulsa ko. Kunot noo ko iyong kinuha at kaagad na nagsalubong ang kilay ko nang mapansin ko na si Dreke ang tumatawag. Yamot ko iyong sinagot. Napatawag ka, malamig kong wika. Humakbang ako palayo sa higaan ni Charlotte dahil ayaw kong maistorbo ito sa pagtulog. Alam kong labas na ako sa problema nila Drake at Jen, pero kailangan ko pa manghimasok lalo na kung pati si Charlotte ay apektado. Ngayon ko lang higit na mas napatunayan kung gaano niya kamahal ang pinsan niya. Bro, nilayasan na ako ni Jen. Nandito ako ngayon sa bahay namin at hindi ko naabutan ang mag-inako. Baka naman may alam ka, sabihin mo sa akin para mapuntahan ko ang mag-inako. sagot naman ni Drake sa kabilang linya. Halata sa boses nito ang pagkataranta. Bakit ako ang tinawagan mo? Bakit hindi mo tawagan ang mga kamag-anak ng asawa mo? Sila ang mas higit na nakakaalam kung nasaan ang asawa mo ngayon, yamot ko namang sagot sa kanya. Ilang saglit din itong hindi nakasagot. Natatakot din siguro ang gago na malaman ng pamilya ng asawa niya ang pinanggagawa niya. Hind ako nagkulang sa iyo Drake sa pagpapaalala na tigilan mo na ang kabaliwan mo kay Jasmine. Ngayon, pwede ka nang mamimili kung sino ang mas mahalaga sa iyo. Si Jasmine ba orang asawa mo at anak mo? Mamili ka bro hindi yung isa sa kanila ang pinapahirapan mo, muli kong wika. Alam kong hindi din ako perpektong tao pero mayong may asawa na din ako, hindi ko tutularan si Drake. Magiging tapat ako kay Charlotte habang buhay. May alam ka kung nasaan si Jen ngayon ba? Diba? For sure, nabanggit sa'yo ni Charlotte, muling wika nito. Isang malalim na buntong hininga ang pinakawalan ko bago ko ito sinagot. Yes, alam ko kung nasaan si Jen. Nandito siya sa hospital dahil tinangka niyang kitlin ang buhay niya dahil sa kagaguhan na ginawa mo. Walang paligoy-ligoy kong sagot. Bahala na siya kung tamaan man siya ng konsensya. Ang importante malaman niya ang naging bunga sa ginawa niyang kawalang sa asawa niya. Ano? Si Jen nasa hospital. Kailan pa? Bakit hindi mo ako tinawagan? Alam mo bang kanina ko pa sila hinahanap, tanong naman kaagad ni Drake. Ramdam ko ang pagkataranta sa boses nito habang sinasabi ang katadang iyon. May naririnig din akong kumakalampag sa background nito na parang nagbukas sa pintuan. Sa wakas, mukhang nagising ang loko sa katarantaduhang ginawa niya sa asawa niya. Hinahanap. Nagbibiro ka ba? Bro, kung hindi pa namin nakasalubong ni Charlotte sa hospital ang asawa mo, hindi pa malaman ng buong vilarama ang pinanggagawa mo. Ano ba ang nagyayari sa'yo? Bakit ka ba patay na patay sa Jasmine na yan na walang ibang ginawa kundi saktan ka, naiinis ko namang sagot sa kanya. Noon paman, hindi talaga ako pabor sa mga pinanggagawa nito. Ninong ako ng anak nila ni Jen at nayon palang naawa na ako sa bata. Mukhang matutulad sa amin na lumaki na walang kumpletong pamilya. Parang kapatid na ang turing ko kay Drake. Pareho kami ng halos na istorya ng buhay. Pareho kaming galing sa broken family at bago pa namin nakilala sila Arthur at Rafael, talagang matalik na kaming magkaibigan. Kinder pa kami magkakilala na kami dahil magkakilala din ang aming mga ina. Hindi ko lang talaga akalain na maliligaw ng ganito si Dreke. Na mas gugustuhin niyang talikuran ang anak niya dahil lang sa isang babae, katulad ng ginawa ng ama niya sa kanya noon matagal ko nang alam ang tungkol sa pakikipagbalikan nito kay Jasmine. Ilang beses ko na din itong pinagsabihan pero ayaw makinig. Mahal niya daw eh at wala naman daw magagawa si Jen kung hindi niya ito uyan. Ipinagmamalaki niya pa nga na patay na patay si sa kanya si Jen at wala daw itong ginawa tuwing magkikita silang dalawa kundi magmakaawa at pagsilibihan siya. Playboy din ako. Aminado ako doon. Pero simula nang ikinasal kami ni Charlotte never na akong tumingin sa ibang babae. Hiniwalayan ko na lahat ng kafling ko. Lalo na si Maureen na hanggang ngayon ipinagkakalat niya pa rin sa buong madla na ako daw ang ama ng kanyang anak. Isa pa nga yan na yun sa pinuproblema ko. Baka malaman ni Charlotte ang isyo na ito at baka magwala ito. Lalo na ngayon at balita ko hindi daw tumitigil si Maureen na magpa-interview kung kani-kanino at pinaninindigan na ako daw talaga ang ama ng bata. Paano mangyari iyon e eh, napakaingat ko. Hindi ako nakikipagsex sa kanya kapag wala akong gamit na protection. Palagi akong may dalang kondom noon kahit saan ako magpunta. Hais problema talaga ito. Kailangan talaga namin mag-usap ni Maureen para magkalinawan lalo ka at mukasundo na kami ni Charlotte ngayon. Baka kapag hindi pa rin mamatay-matay ang isyo na ito tuluyan ng magalit sa akin si Charlotte na hindi ko mapapayagan. Well, ayos lang naman kung magalit ang asawa ko sa akin. Normal lang din siguro iyon. Pwede niya akong saktan physically pero huwag na huwag niya lang akong iwan. Mababaliw talaga siguro ako kapag mangyari iyon kaya naman pagbalik namin ulit nang. Maynila, asikasuhin ko talaga muna ang tungkol sa Maureen na iyon. Kung kinakailangan magsampa ako ng kaso dahil sa paniniranyala akin gagawin ko. Kaysa naman kaming dalawa ni Charlotte ang magkasiraan. Bro, please, kailan pa? Hi, hindi ko kailangan ang panghuhusga mo ngayon pero kahit na ano pa ang mangyari, asawa ko pa rin si Jen. May karapatan akong malaman kung kumusta ang sitwasyon niya, muling wika ni Dreke sa kabilang linya. Hindi ko alam kung nagkakamli lang ako ng dinig pero nahihimigan ko ang lungkot sa boses nito. Hindi ko maiwasan na mapabuntong hininga. Kanina lang at hanggang ngayon hindi pa rin tapos ang pagsali ng dugo sa kanya. Mabuti na lang at kaagad namin siya na itakbo dito sa hospital, sabot ko. Kumusta na siya? Ayos na ba siya? Malayo na daw ba siya sa piligro, tanong nito. I don't know. Wala pang balita kina grandma at grandpa. Sila ngayon ang nakamonitor sa tunay na kalagayan ni Jen. Binabantayan ko din ngayon ang asawa ko dahil siya ang nagbigay ng dugo kay Jen kanina. Kung hindi ka ba naman tanga, hindi sana mangyayari ito, naiinis ko pa rin sagot sa kanya. Kung ganoon, alam na nila ang sitwasyon namin. Aano ang reaksyon nila? Galit ba sila, tanong nito? Natural. Kahit naman siguro sino, hindi matutuwa sa mga pinang gagawa mo. Kaya naman kung talagang mahal mo si Jasmine kumpara sa asawa mo, magtago ka muna. Tiyak na babalikan ka ng mga vilarama. Grabe ang perwisyon na ginawa mo kay Jen. Grabe ang pahirap na ginawa mo sa asawa mo, Drake. Ano ba ang nangyayari sa'yo? Kung si Jasmine talga ang makakap, pasaya sa'yo, bakit hindi mo na lang siya hiniwalayan sa tamang paraan? Bakit kailangan mo pa siyang paasahin at saktan, sabot ko naman. Wala na akong pakialam pa kung nagmumukha na akong nanghihimasok sa problema nilang mag-asawa. Ang ayaw ko lang talaga kasing makita ay pati si Charlotte nagiging apektado sa problemang ito. Nasa ang hospital siya ngayon? Pupuntahan ko siya. Asawa niya ako at dapat lang na nasa tabi niya ako, sabot nito. Ano? Naririnig mo ba ang sinasabi mo? Drake, ikaw ang dahilan kung bakit nagawang saktan ni Jen ang sarili niya. Mabuti pa sigurong huwag ka na muna magpakita. Galit sa iyo ang mga bilerama at baka magkagulo pa kung makita kanila. nila, sabot ko. No. Kasalanan ko ang lahat at hindi ako naduduwag na makaharap sila. Gusto ko lang masiguro na nasa maayos na kalagayan si Jen. Mag-asawa kami kaya dapat lang na kaming dalawa ang magdadamayan, sagot nito. Sana noon mo pa ginawa iyang sinasabi mo. Pero nangyari na ang lahat Drake. Besides, kung talagang gusto mong malaman kung nasaan ngayon si Jen, mag-effort kang hanapin dahil hindi ko sasabihin sa'yo. Mga magulang niya ang magdedesisyon kung pwede mo pa ba siyang makita, sagot ko sabay patay ng cellphone. Walang patutunguhan ang pag-uusap namin. Sapat na siguro'ng malaman niya na napahamak ang asawa niya dahil sa mga kalokohan niyang ginawa. Nakatulong na kami, lalo na si Charlotte. Sapat na muna siguro iyon para sariling buhay naman namin ang aming ato pagin. Ilang beses pang nagtangkang tumawag si Dreke sa akin, pero hindi ko na siya sinagot. Kung gusto niya kay Rafael siya tumawag at magtanong. Gumawa-gawa siya ng problema kaya dapat alam niya din kung paano lusutan. Nagising ako na medyo nang hihina pa ako. Medvo mav pagkahilo pa akong nararamdaman pero tolerable naman na. Hindi ka tulad kanina pagkatpos kong makuna ng dugo. Kaagad kong inilibot ang tingin sa paligid. Alam kong nandito pa rin kami sa hospital pero mag-isa lang ako dito sa kwarto. Nasaan kaya si Pinot? Muling sumagi sa isip ko ang nangyari kay Jen hindi ko maiwasan na makaradam ng lungkot. Sana lang naging sapat ang dugo ko para mailigtas ito sa kapahamakan. Dahan-dahan akong bumangon. Maraming katanungan sa isipan ko na nangangailangan ng kasagutan. Kung kumusta na si Jen at kung dumating na ba sila Tita Arabella at Tito Court. Parang gusto ko munang umuwi ng resort at magpahinga. Pakiramdam ko, magkakasakit ako. Sobrang bigat ng pakiramdam ko at parang gusto kong matulog ng matulog muna. Oh, baby! Gising ka na pala. Sandali, huwag ka munang bumangon at baka matumba ka, kasabay ng pagbukas ng pintuan ay ang pagsasalita ni Pino. May bitbit itong mga plastic bags na kaagad na ipinatong sa maliit na lamisita at nagmamadaling lumapit sa akin at inalalayan akong makatayo. Gusto mo bang magbanyo? Tanong naman ito sa akin. Para akong malulunod sa klase ng pagkakatitig nito sa aking mga mata. Kaagad akong tumango kahit na ang totoo, wala naman talaga akong balak na magbanyo. Eh, pero don't worry kaya ko na, sagot ko naman. Pero wala yata itong balak makinig. Naramdaman ko na lang kasi ang biglang pag-angat ko. Diyos ko! Parang wala lang sa kanya ang buhatin ako. Gustuhin ko mang magprotesta pero wala naman na akong magawa. Nandito na kami sa loob ng banyo eh. Kaya mo bang maglinis ng sarili mo, tanong pa nito sa akin. Kunot no ako naman itong tinitigan. Nakalimutan mo na ba? May cream na ibinigay sa iyo ang doktor. Bumalik pa ako ng resort para kunin iyon. Kailangan nating pahira ng cream iyan ano mo para tuloy-tuloy ang pagaling, sagot nito. Kaagad na nanlaki ang mga mata ko sa pagkagulat. Hindi ko malaman kung tatawa ba ako o hindi. Diyos ko, naalala niya pa talaga iyon sa kabila ng mga nangyaring kaguluhan. May reseta ang doktor sa akin na isang uri ng cream na dapat daw ipahid ko sa namamagakong paralas na silangan. Sa sobrang dami nang nangyari na wala na sa isip ko. Aminado akong nakakaramdam pa rin ako ng sakit at kerot pero pilit ko na lang binabaliwala. Lalo na at sobrang nataranta talaga kami dahil sa ginawa ni Jen. Huwag ka nang mahiya sa akin. Gawin mo na muna ang mga gusto mong gawin dito sa banyo para malagyan na natin ng gamot ang kuwan mo. Sagot nito at mabilis na akong iniwan dito sa loob ng banyo. Nasundan ko na lang ito ng tingin sabay naglakad ako patungo sa harap ng salamin. Wala sa sariling napahaplos ako sa pisniko. Pulang-pula kasi iyon dahil sa biglang hiya na nararamdaman kay Pinot. Diyoyos ko, seryoso ba siya? Siya daw ang maglalagay ng cream sa kabibi ko. Hindi ba nakakahiya iyon, hindi ko maiwasang sambit. Bigla tuloy akong namroblema. Kaya ko bang bumuka ka sa harap ni Pinot? Gosh, parang gusto kong sabunutan ang sarili ko. May nangyari na sa amin pero hindi pa rin ako sanay na basta bumuka ka sa harap niya, no? Sobrang nakakahiya iyon. Pero ano nga ba ang pwede kong gawin? Hindi ko din naman kaya na ako lang mag-isa ang mag-apply ng gamot. Hindi ko makita iyon kung saan banda ko ipapahit. Heist naman! Bakit ba ngayon ko lang naisip ito? Dapat pala talaga oral na gamot na lang ang pinaresita ko sa doktor. Ilang pahid pa ba ang kailangang gawin ni Pinot para tuluyang gumaling ang kabibi ko? Hindi ko tuloy maiwasan na maipikit ang aking mga mata. Muling nanariwa sa isip ko ang mga nangyari sa aming dalawa ni Pinot sa mansion. Kung hindi lang siguro ako naging abala baka iyon ang palagi kong naiisip. Hindi ko pa rin lubos maisip na naisuko ko na kaagad ang bataan ko sa lalaking hindi ko alam kung kaya ba talagang magpakatino. Baka mamaya bigla na lang siyang magbago pagkatapos niya akong pagsawaan. Nako. Nako, huwag niya talagang gawin iyon kung ayon niyang ako mismo ang puputol sa kaligayahan niya. Sa sobrang hirap na pinagdaanan ko sa mga kamay niya noong una niya akong angkinin, hindi ko talaga deserve na lokohin niya. Don, napaigtad pa ako nang muling bumukas ang pintuan ng banyo at pumasok si Pinot. Hindi ko maiwasan na mapangiwi. Nasaan na ba ako? Wala pa pala akong nagagawa sa sarili ko dito babanyo dahil nakatulala akong nakatitig ngayon sa harap ng salamin. Heist? Ha? Ah eh, hindi pa eh. Hintayin mo na lang ako sa labas, sagot ko at pilit na umiti dito. Hindi ito sumagot bagkos tinitigan ako nito. Nahihirapan ka ba? Don't worry, ako ang bahala. Ako na din ang maglilinis bago natin lagyan ng gamot, sagot nito at muli akong binuha. Impit naman akong napatili lalo na at nag, umpisa na itong humakbang pabalik ng kwarto. Inihiga niya ako sa hospital bed kasabay ng paglilis nito sa hospital gown na suot ko. Wala sa sariling napahawak tuloy ako sa kamay nito bilang tanda ng pagpuprotesta. Tete ka lang. Sure ka? Hindi ba nakakahiya? Tanong ko. Alam kong pulang-pula na ang mukha ko dahil sa hiya. Hindi ko yata kayang bumuka ka sa harap niya ngayong araw. Bakit ka mahihiya? Nakita ko na iyan at ako pa nga ang dahilan kaya namamagayan eh. Don't worry, dadahan-dahanin ko lang. Hindi ka masasaktan sa gagawin natin, sagot nito. Kaagad niya nang naitaas ang suot ko at hinawakan na nito ang garter ng panty ko. Muli tuloy akong napahawak sa kanyang kamay. Teka lang ulit, baka may pumasok, sagot ko sabay tulyap sa pintuan ng kwarto. Natawa ito ng mahina. Don't worry nakalock na iyang pintuan. Hindi naman ako papayag na may ibang taong makakita sa isang treasure na ako lang dapat ang magmamayari. Buong tamis nitong sagot sa baykindat sa akin. Hindi ko tuloy maiwasan ang mapangiwi. Bakit ba napakasarap sa tainga ang mga salitang lumalabas sa bibig niya? Heist mas lalo tuloy akong nai love sa kanya eh. Alam kong pulang-pula ang mukha ko habang nakahiga at nakabuka ka sa harap ni Pino. Mahigpit ang pagkakahawak ko sa bedsheet ng hospital bed. Sa bawat dampikas ng daliri niya sa puwerta ko nagbibigay iyon sa akin ng kakaibang pakiramdam. Feeling ko naman, malapit ng gumaling dahil hindi na masyadong masakit. Tatapos na ba, hindi ko maiwasang tanong. Para kasing ang tagal na niyang nakatunghay sa treasure ko. Ayaw niya na yatang umalis sa paanan ko eh. Ano pa kasi ang tinititigan niya dyan? Kakakaunti na lang matatapos na mixin itong sagot Pansin ko ang pamamalat ng boses niya habang nagsasasalita Wala naman itong ubo or sipon pero bakit nagiba ang boses niya Hindi ko tuloy maiwasan na napapatitig dito Hindi nakaligtas sa paningin ko ang kakaibang kislap ng pagnanasa sa mga mata nito Sa bagay, sino ba namang lalaki ang hindi mag-iinit kung may perlas na nakabuyangyang sa harap niya Tapusin mo na kasi Ano pa bang tinitingnan mo diyan Tanong ko naman. Kung alam niya lang, kanina ko pa talaga nilalabanan ang hiya ko eh. Baby, pwede bang kahit kiss lang? Promise kiss lang talaga. Parang ang yomi kasi talaga eh. Sagot nito nakaagad na ipinanlaki ng aking mga mata. Seryoso ba siya? Baka naman nakalimutan niyang nandito kami sa hospital. Saka ano ang makukuha niya sa kiss? Isa pa, nakakahiya dahil feeling ko ang baho niyan. Hindi pa ako nakapaghugas at punas-punas lang ang ginawa niya kanina bago niya nilagyan ng gamot. Feeling ko amoy bagoong na eh dahil kahapon pa ang last ligo ko at kaninang umaga pa ang last hugas ko. Pinot, tumigil ka dyan ha. Ibalik mo na ang panty ko. Ang lamig na kaya at isa pa, wag mong kalimutan na nandito pa tayo sa hospital. Nandidilat ang mga mata ko habang sinasabi ang katagang iyon. Napadasal tuloy ako nang wala sa oras na huwag niyang ituloy ang iniisip niya. Pero sadyang pasaway talaga ang asawa ko. Naramdaman ko na lang ang pagsayad ng labi nito sa labi ng kabibiko. Napaangat tuloy ang puwet ko sa pagkagulat. Pangahas na nila lang pero kahit namamaga at maisugat ang kabibiko, bakit ang sarap pa din? Peanut! Ano ang ginagawa mo? Umayos ka nga, hindi ko mapigil ang bigkas. Halos mapunit na kasi ang bedsheet. Dahil sa mahigpit kong pagkakakapit. Isa pa, hindi ko na pinansin pa ang bastos na salita na lumabas sa bibig ko nakakataranta naman kasi itong ginagawa ni Pino. Walang pinipiling lugar ang pagiging hayok sa laman. Kaya pala playboy dahil mahilig sa kabibe. Shit, ang sarap! Pagaling ka kaagad, baby. Hindi ko alam kung hanggang kailan ako makakapagtimpi, bigkas pa nito sabay tayo. Nagpupunas pa ito ng labi habang nakatitig sa akin. Kaagad ko naman itong inirapan at ako na mismo ang nagbaba ng hospital gown ko para matakpan ang kabibi ko. Tatawa-tawa naman itong naglakad patungong banyo. Kung hindi lang masama ang pakiramdam ko, kanina ko pa kinaltukan itong si Pinot eh. Parang tanga. Liling-iling na lang akong bumaba ng higaan. Hinagilap ko ang damit ko na maayos na nakatupi sa isang upuan at kaagad na pinalitan ang hospital gown na suot ko. Unti-unting bumubuti na ang kalagayan ko at gusto ko din malaman kung kumusta na ang sitwasyon ni Jen. Although, inassure ng doktor kanina na out of danger naman na si Jen pero gusto ko pa rin makasiguro. Nagulat pa si Pianot ng pagkalabas nito ng banyo na pansin niyang nakabihis na ako. Kaagad ko itong pinagtaasa ng kilay lalo na nang mapansin ko na namumula ang mukha nito. Kahit na hindi ko itanong, alam kong may milagro itong ginawa sa banyo base na din sa kanyang hitsura ngayon. Sabagay, bagay, kahit ako hindi pa rin kasi makaget over sa ginawa niya kanina. May saltik talaga. Next time, ako na lang talaga ang maglalagay ng gamot sa sarili ko. Baka sa susunod, kung saan, saan pa makakarating ang pagpapahid na iyan eh. Are you sure ayos ka na? Hindi ka na ba nahihilo, tanong nito sa bailapit sa akin. Kaagad naman akong tumango at nag-iwas ng tingin dito. Medyo ayos na ako. Kaya lang feeling ko lalo akong nanghihina kapag nakahiga lang ako. Gusto kong kumilos-kilos, sagot ko. Okay, pero kailangan mong kumain muna. Hindi na tayo nakapag-dinner kanina at halos mag-uumaga na. Sagot nito sabay titig sa relo na naka-hang sa wall. Kaagad naman akong napasulyap doon at nagulat ako dahil halos alas 4 na pala ng madaling araw. Ang bilis ng oras. Napansin ko pa na kaagad na naglakad si Pinot patungo sa isang lamiseta at hinalungkat ang isang plastik na nakapatong doon. May inilabas siyang mga tupperware na kung hindi ako nagkakamali, mga pagkain ang laman noon. Halika na! Kumain ka muna! Huwag mo na munang isipin si Jen. Nasa maayos na siyang kalagayan at anumang oras, ililipat na siya ng kwarto, muling wika nito. Kaagad na gumuhit ang masayang iti sa labi ko dahil sa sinabi niya. Talaga? Ligtas na siya kapahamakan, masaya kong tanong. Kaagad naman itong tumango. Dumaan ako sa emergency room kanina. Wala pa sila Tita Arabella at Tito Court pero nandoon na si Kenneth. Siya ngayon ang nagbabantay kay Jen dahil sila grandma at grandpa. Umuwi muna sa resort para makapagpahinga. Hindi sila pwede magstay ng matagal dito sa hospital, sagot nito. Ang Kenneth na tinutukoy niya ay ang nag-iisang kapatid ni Jen dalawa lang sila at si Kenneth ang panganay. Mabuti naman kung ganoon. Balak ko din umuwi muna ng resort para makapagpahinga. Balik na lang siguro tayo kapag bumalik na ng isang daan porsyento ang lakas ko. Parang gusto ko pang matulog eh, sagot ko. Kaagad naman itong tumango. Sure, pero kumain ka muna. Kahapon ka pa walang matinong kain eh. Baka mamaya, ikaw naman ang magkasakit niyan. Lalo na at medyo, Medyo madami-dami ding dugo ang nawala sa iyo. Sagot nito na kaagad ko namang sinang ayunan. Pagkatapos kumain kaagad akong nagyaya kay piano't napuntahan na kaagad si Jen. Tamang-tama ang pagdating namin dahil ililipat na ito sa private room. Si Kenneth lang ang naabutan namin na matyagang nagbabanta sa kanyang kapatid habang baka sa mukha nito ang pagiging seryoso. Sa bagay, kahit sino sasama talaga ang loob sa nangyari sa kapatid niya. Naiinitindihan ko kung anuman ang nararamdaman niya ngayon. Kumusta siya? Kaagad na tanong ko pagkalapit sa kanya. Pilit naman itong umiti nang mapansin niya ang presensya naming dalawa ni Pinot. Nakausap ko kanina ang doktor. Maayos na siya physically pero kailangan pa rin i-monitor ang mental health niya. Pwede kasing ulitin niya ang ginawa niya sa sarili niya, malungkot na sagot nito. Awang-awa naman akong nasulyap kay Jen. Sobrang laki talaga ng epekto sa kanya ang ginawa ni Drake sa kanya. Salamat nga pala, Charlotte. Mabuti na lang magkapareho kayo ng type ng dugo ng kapatid ko. Baka may masamang nangyari na sa kanya kung hindi ka agad siya nasalina ng dugo kanina, muling wika ni Kenneth. Tipid ko naman itong inisyan. Ayos lang. Magpinsan tayo at walang ibang magtutulungan kundi tayo-tayo lang, sagot ko naman. Yahat thankful ako dyan. Parang gusto kong sisihin ang sarili ko sa nangyari sa kanya. Kasalanan ko din siguro dahil masyado kaming naging busy. Nakalimutan namin siyang kumustahin itong mga nakaraang buwan dahil busy kaming lahat sa negosyo. Hindi ko akalain na niluluko na pala siya ng asawa niya na hindi niya man lang nababanggit sa amin. Tiimbagang bagang na muling wika ni Kenneth. Hindi nakaligtas sa paningin ko ang pagbalasik ng ora nito. Grabe talaga siguro ang tinitimping galit nito sa kanyang puso dahil sa nangyari kay Jen. Sa bagay, hindi ko talaga siya masisisi. Mahirap tangapin na sa dinami-dami ng pwedeng lokohin ni Drake, si Jen pa talaga na walang ibang ginawa kundi ang mahalin siya. Tumawag sa akin kanina si Drake. Hinahanap niya si Jen. Of course, sinabi ko kung ano ang nangyari pero hindi ko sinabi kung saang hospital siya. Kayo na ang magdesisyon kung papayagan niyo siyang dumalaw. Kahit kaibigan ko siya, hindi ko kukonsintihin ang ginawa niyang ito. Sabat naman ni Pinot. Pilit naman itong inisya ni Kenneth. I understand. Patatapusin ko lang ang problemang ito at magtutuos kaming dalawa. Hindi ako papayag na hindi makakaganti ang kapatid ko sa katarantaduhan na ginawa niya. Halos ayaw naming padapuan ng langa o si Jen pagkatapos ganito lang ang gagawin niya. Mananagot siya sa akin. Ako mismo ang magbibigay ng hustisya sa nangyari sa kapatid ko. Gigil naman na sagot Kenneth. Kita ko ang nag-aapoy na galit sa mga mata nito habang sinasabi ang katagang iyon. Mabait si Kenneth pero kapag ang kapakanan na ni Jen ang pag-uusapan nag-iba ang ugali nito. Palibhasa dalawa lang silang magkapatid kaya super close sila sa isa't isa. Sa aming magpipinsan si Kenneth din ang pinakamatapang at pinaka-barumbado. Ilang beses na nga itong nakick out sa school noon dahil palaging napapaaway. Ibang-iba ang ugali ni Kenneth sa lahat at ngayon palang mukhang kailangan ng magtago ni Drake kung ayaw nitong maputukan sa galit ni Kenneth. Hinintay muna naming mailipat si Jen sa private room bago kami nagpasya ni Pinot na umuwi muna ng resort. Wala pa ring malay si Jen pero alam namin na hindi naman ito pababayaan ni Kenneth. Isa pa malapit na daw makarating sila Tita Arabella. Marami na ang magbabantay kay Jen at ito na din siguro ang chance namin ni Pinot para makapagpahinga. Alam kong hindi lang ako ang napagod sa mga nangyari. For sure, puyat din si Pinot. Buong gabi na naman yata itong hindi natulog. Kailangan talaga namin makabawi ng lakas. Thank you sa ginawa niyo kay Jen. Ako na muna ang bahala sa kanya. Pakisabi kina grandma at grandpa na huwag na silang mag-alala. Huling bigkas ni Kenneth, Bago kami tuluyan, naglakad palabas ng private room ni Jen. Tanging tapik sa balikat ang naging tugon ni Pianot bago namin siya tuluyang iniwan. Kasalukuyan kaming naglalakad sa hallway ng hospital nang mamataan namin ang isang familiar na bulto. Si Drake at palingalinga itong naglalakad habang pasalubong sa amin. Hindi ko naman maiwasan na mapakapit ng mahigpit sa braso ni Pinot dahil sa biglang pag-usbong ng galit sa puso ko. Akala ko ba hindi mo sinabi sa kanya ang kinaroonan ni Jen? Bakit nandito ang kumag na iyan, halos pabulong na tanong ko kay Pino? Mapera si Drake. Hindi nakakapagtaka kung malolocate niya kaagad si Jen, sagot naman ni Pino. Bago pa kami nakalapit isang nagmamadaling si Kenneth, ang biglang dumaan sa harap namin ni Pinot at diretsong naglakad papunta kay Drake. Hindi namin namalayan na nakasunod pala ito sa amin. Biglang sinugod ni Kenneth si Drake at malakas na binigwasan sa mukha. Sa si Drake habang hawak ang dumudugong ilong. Saglit akong natulala dahil sa nasaksihan. May alam ako sa martial arts pero ngayon lang ako nakakita ng tunay na laban. Ang kapal ng mukha mo na magpakita sa kabila ng ginawa mong kawalang sa kapatid ko. Galit na wika ni Kenneth, kaagad naman kaming napalapit ni Pinot sa kanya. Kitang-kita ko ang nagliliyab sa galit ang mga mata ni Kenneth. Habang nakatitig sa nakahandusay na si Drake na sandaling nahilo yata dahil hindi kaagad nakabangon. Kaagad itong dinaluhan ni Pinot at pilit na pinapaupo. Umalis ka dito. Hindi ka kailangan ng kapatid ko. Simula ngayong araw, pinuputol na ng buong pamilya Villarama Santillan ang kung anumang ugnayan sa iyo. Tandaan mo Drake, tatapusin ko lang ang problema sa kalusugan ni Jen at gagantihan kita. Mata sa mata, ngipin sa ngipin hindi hindi ka mapapatawad ng buong pamilya dahil sa ginawa mo. Muling wika ni Kenneth. Halos mag na ito sa galit kaya kaagad ko itong hinawakan sa braso at hinila palayo kay Drake. Si Pinak naman ang umalalay kay Drake hanggang sa tuluyan itong nakatayo. Dumudugo ang ilong nito at mabuti na lang napukaw ang atensyon ng mga guards ng hospital at kaagad na nagsipaglapitan para na din umawat. Asawa ko ang ipinunta ko dito at may karapatan ako na makita at kumustahin siya. Kung ano ang problema naming dalawa, labas ka na doon, Kenneth. Huwag kang makialam. At talagang sumagot pa ang Drake na ito. Kainis. Ayaw na lang manahimik, gusto pa yata madagdagan ang dugo sa ilong niya. Asawa? Kailan pa? Kailan ka pa naging asawa sa kanya? Talaga bang minahal mo ang kapatid ko? O baka naman ginawa mo lang siyang trophy, galit namang sagot ni Kenneth. Kaagad namang natamimi si Drake. Sa polyata sa magkatagang lumba sa bibig ni Kenneth. Malalaman at malalaman ko din ang mga katarantaduhan na ginawa mo sa kapatid ko. At kahit na ano pa ang mangyari, hindi kami papayag na muli mong mahawakan kahit na ang dulo ng buhok ng kapatid ko. Muling wika ni Kenneth na nagpalambong sa ekspresyon ng mukha ni Drake. Kaagad ko namang hinila si Kenneth pabalik ng kwarto ni Jen bago pa lalong magkainitan. Hindi pa nga ako nakakabawi ng lakas, heto na naman. Ang akala ko matiwasay kaming makaalis ng hospital ngayong umaga pero nagkakamali ako. Baka nga kailangan muna naming hintayin si Tita Arabella para naman may makasama si Kenneth sa pagbabantay kay Jen. Masyadong mainitin ang ulo nito at baka mapatay niya pa si Drake kapag patuloy pa itong mangulit. Mabuti na lang at matiwasay na naayos ang gusot sa problema nilang dalawa ni Drake at Kenneth. Ang pamunuan at security ng hospital na din ang nakiusap kay Drake na umalis na muna siya para humupa ang tension sa pagitan nilang dalawa ni Kenneth. Kenneth, relax. Hindi pwedeng basta ka na lang magpadala sa galit mo. Alalahanin mo na si Jen ang mas apektado kapag magkasakitan pa kayong dalawa ni Drake. Kaagad na bigkas ko pagkabalik namin sa private room ni Jen mabuti na lang talaga at wala pang malay si Jen. Ano kaya ang magiging reaksyon niya kapag makita niyang nagsasakitan ang asawa niya at ang kapatid niya? Baka mas lalo niya pang ikastress iyon. Heist, bakit ba kasi sugod ng sugod ang Drake na iyon? Ayaw na lang manahimik sa kandungan ng kabit niya. Kung sumagot-sagot kay Kenneth, akala mo naman isa siyang ulirang asawa. Bakit ba kasi ang hilig niyong magpapatol sa mga playboy, narinig kong bigkas ni Kenneth? kaagad akong napatanga dito. Mabuti na lang at wala si Pinot dito sa kwarto. Baka mamaya pati ang asawa ko, sasama ang loob kapag marinig niya ang katagang lumabas sa bibig ni Kenneth. Playboy din kasi si Pinot eh. Esa na in love kami eh. Isa pa, mas hamak naman na matino ang asawa ko compare kay Drake no, sagot ko naman. Naiiling namang tinitigan ako ni Kenneth. Parang hindi yata kong sa sagot ko kaya kaagad ko itong pinagtaasan ng kilay. Ano ang gusto niyang iparating sa akin sa sinabi niya? Na mag-ingat din ako. Na baka mangyari din sa akin ang nangyari kay Jen dahil playboy din si Pinot. Heist, isipin ko palang iyon, sumasakit na ang kalooban ko. Sorry. Hanggang ngayon naiinis pa rin kasi talaga ako eh. Ang lakas ng loob niyang magpakita dito sa hospital. Ang sarap balian ng buto ng hayop na Drake na iyon, muling wika ni Kenneth. Naiiling na tinitigan ko lang ito masyadong mainitin ang ulo. Ako itong kahapon pagigil nagigil kay Drake, pero siya itong unang nakapanakit. Hast! Sana lang talaga matapos na ang gulong ito sa lalong madaling panahon. Pati kami kasi ni Pinot apektado na eh. Imbes na sariling problema namin ang inaasikado ko ngayon, problema pa nila Jen at Drake. Hindi ko naman sila pwedeng talikuran dahil mga kadugo ko sila. Sabay pa kaming napalingon ni Kenneth nang marinig namin ang mahinang pag-ungol ni Jen. Nagmamadali akong tumayo at nilapitan ito sa kanyang hospital bed at laking tuwa ko nang napansin kong gising na si Jen. Jen! Kumusta ang pakiramdam mo? Ayos ka ka na ba? May masakit ba sa iyo? Tatawagin namin ang doktor mo, kaagad kong bikas. Hinawakan ko pa ito sa kanyang kamay at pinisil. Kaagad naman itong napatitig sa akin Anong nangyari? Nasaan ako? Tanong nito. Napasulyap muna ako kay Kenneth bago ko ito sinagot. Nandito ka sa hospital. Ano ba ang nangyari sa iyo? Bakit ba nagawa mo iyon, Jen? Sagot ko. Natigilan ito. Tumingin sa malayo kasabay ng pagpatak ng luha sa mga mata. Sana hinayaan niyo na lang akong mamatay eh. Hindi ko na alam kung paano haharapin ang problemang ito, Charlotte, sagot nito. Muli kong pinisil ang palad nito para makuha ang atensyon nito. Jen naman. Huwag ka namang ganyan. Alam mo bang halos maubos ang dugo ko para lang mailigtas ka? Sana naman huwag mong sayangin ang effort naming lahat. Huwag mo naman sanang hayaan ang sarili mo na kay Drake lang umikot ang mundo mo. Nandito kami na pamilya mo at sana huwag mo din kalimutan na may anak na nangangailangan ng iyong aruga. Mahaba kong sagot. Umaasa ako na sana tumalab na sa kanya ang payo na lumabas sa bibig ko. Muli itong nanahimik. Patuloy lang ito sa pagluha na parang walang ipinagbago. Kung paano ito umiyak kahapon, ganoon pa rin hanggang ngayon. Heist, sana lang dumating na sila Tita Arabella. Payo na nila ang kailangan ni Jen para magising ito sa katotohanan. Papasensya ka na Charlotte ha? Ang laking abala na ang ginawa ko sa iyo nahiya na ako sa inyong dalawa ni Pinot, sagot nito. Pilit ko naman itong hinisyan. Wala namang ibang magdadamayan kundi tayo lang eh. Jen, magpinsan tayo. Alam kong matapang ka. Please, wag ka namang magpadala sa lungkot. wag mong sayangin ang buhay mo dahil lang sa Drake na iyon, muli kong wika. Kaagad kong naramdaman ang paghigpit ng pagkakahawak nito sa kamay ko. Sumilay ang malungkot ng ngiti sa labi nito bago seryosong nagsalita. Okay, susubukan ko. Pero sa isang kondisyon, malungkot na sagot nito. Nagtatanong ang mga matang tumitig ako dito. Pwede bang ipalabas mo kay Drake na patay na ako? Gusto kong makita kung ano ang magiging reasito niya, sagot nito. Kaagad naman kaming nagkatinginan ni Kenneth. Anong sabi mo? Jen! Ano ba ang pumasok sa isip mo at gusto mong ipalabas sa lahat ng patay ka na? Sagot naman ni Kenneth. Baka sa boses nito ang tinitimping inis. Kung gusto niyong makamove on ka agad ako, ipalabas mo sa lahat na patay na ako. Na hindi ako naka-survived, sagot naman ni Jen. Naguguluhan akong napatitig dito. Posible ba yung hinihiling niya? Pero bakit? Paano namin gawin iyon? Ang tanong, papayag kaya ang buong pamilya sa nais ni Jen? Gusto kong magbagong buhay. Gusto ko nang kalimutan ang dating ako. Kaya kung gusto niyong maka-moved on ako, ipalabas mo kay Drake na natuluyan ako. Or kahit na kanino. Kung kinakailangang ibalitan niyo ito sa diaryo, ayos lang, sagot ni Jen. At ano ang sasabihin namin? Na namatay ka dahil nagpakamatay ka? Jen, hindi mo ba naisip kung gaano kalaking epekto ito sa pamilya natin? Sagot naman ni Kenneth. As don't care. Basta ang gusto ko ang susundin mo, Kuya Kenneth. Magpapalakas lang ako at lalayo ako. Kami ng anak ko. Gusto ko na din makalimot kuya. Gusto ko nang kalimutan ang mga masasakit na alaala na nangyari sa buhay ko, sagot ni Jen. Muling pumatak ang luha sa mga mata nito kay naman kaagad na napatango si Kenneth. Fine, kakausapin ko ang doktor mo, sagot nito sa kapatid. Kaagad naman napangiti si Jen. Ngiti na hindi man lang umabot sa mga mata nito. Charlotte, may mga make-up ka bang dala? Sige na, makiapan mo ako. Galingan mo. Iyong make-up na katulad sa mga patay tapos kunan mo ako ng larawan. Iyong makatotohan ha? Gusto ko kumplito rekado ang acting natin, ako naman ang binalingan nito. Hindi ko naman maiwasan na mapangiwi. Mukhang malapit ng makamoved on si Jen. Nakakapag-isip na ng kabaliwan eh. Imagine, gusto niyang ipalabas sa madla na natuluyan siya. Bakit? Dahil ba umaasa siya na makokonsensya ang Drake na iyon? Pero impossible. Sa hilatsa ng mukha ni Drake, mukhang malabo ang ini-expect ni Jen. Baka mamamya magpaparty pa ang gagong iyon kapag malaman niya na natuluyan ang asawa niya eh. Gusto ng pasyente naming broken-hearted na si Jen kaya dapat sundin. Kung ang healing niya ay makatulong para makamove on siya, kaagad sino ba naman kami para pigilan siya? Ang gusto lang naman naming lahat ay maging maayos si Jen at magkaroon ng katahimikan ang buhay nito. Kaya naman wala akong choice kundi tulungan siyang lagyan ng make-up ang kanyang mukha na katulad daw sa isang patay para sa picture taking. O ba diba kahit broken hearted may itinatago pa rin kabaliwan. Kaya naman pagdating nila Tita Arabella at Tito Court Kita ko ang gulat sa mga mata nila dahil sa hitsura ni Jen. Dahil sa make-up para itong walang dugo. Muntik na ngang atakihin si Tita Arabella buti na lang na ipaliwanag namin sa kanya kung ano ang gusto ng kanyang unika iha. Noong una, katakot-takot pang pagtatalo pero hindi naglaon pumayag din naman. Hindi naman talaga nila matitiis si Jen eh. Noon pa man, lahat ng gusto ni Jen ay nasusunod. Ganoon ito ka-spoiled sa kanila, kaya nga, hindi namin maiwasang masaktan nang malaman namin ang mga katarantaduhan ginawa ni Drake. Pagkatapos ng picture taking, si Tita Arabella na ang naglinis ng mukha ni Jen. Nagpasya na din kaming magpaalam ni Pinot, dahil parang pipikit na talaga ang mata ko. Bahala na sila. Nagampanan ko ang tungkulin ko at bahala na silang dumiskarti na ipalabas sa publiko ang kunwaring kamatayan ni Jen. Si Tita Arabella na din siguro ang bahala magpliwanag sa lahat at sa buong pamilya. Labas na kami doon at sasakay na lang sa agos ng mga pangyayari. Wish ko lang mapanindigan ni Jen ang pag-iwas kay Greg. Saka ko na lang ulit aasikasuhin ang problemang ito kapag makapagpahinga na ako. Mag-ingat kayo and Charlotte thank you sa ginawa mo, nakangiting wika pa ni Tita Arabella bago kami nakaalis. Tanging ngiti na lang din ang naging sagot ko dahil parang lumulutang na ako sa alapaap sa sobrang pagod at antok. Mabuti na lang at nakaalalay sa akin si Peanut kung hindi baka mapipilitan akong dito muna magpalipas ng buong maghapon sa hospital para matulog. Kaagad kaming naglakad patungong parking. Pagkasakay ko pa lang ng kotse, kaagad ko nang ipinikit ang aking mga mata. Hinayaan lang naman ako ni Pinot. Naramdaman din marahil niya ang pagod ko. Iba yung panghihina din talaga ng katawan ang nararamdaman ko siguro dahil sa dami ng dugo na nawala sa akin. Pero ayos lang sulit naman ang pagsasakripisyo ko. Nailigtas sa kapahamakan si Jen at masaya na ako doon. Hindi ko na namalayan pa ang pagdating namin ng mansion. Basta nagising na lang ako na nandito na ako sa isang kwarto, komportabling nakahiga sa kama habang nakaunan sa braso ni Pino. Hindi ko tuloy maiwasan na mapatitig sa orasan na nasa bedside table. Napansin ko na halos alas sa na ng gabi. Kung ganoon, sobrang haba ng tulog ko. Hindi ko na din pala namalayan ang pagdating namin kanina ni Pinot, dahil sa kotse pa lang, tuluyan na akong nakatulog. Siguro binuhat na lang ako ni Pinot paakyat dito sa kwarto. Hindi ko tuloy maiwasan na mapatitig sa payapa nitong mukha habang nahihimbing sa pagtulog. Hindi ko maiwasan na mapangiti. Ngayong nasa maayos na kalagayan si Jen, siya naman ngayon ang aatupagin ko gagampanan ko na ang papel ng pagiging asawa dito. Pipilitin kong maging masaya kaming dalawa at hindi ako tutulad kay Jen na hindi marunong lumaban sa hamon ng mga kabit. Magiging matatag akong may bahay ni Pinot. Of course, hindi ako papayag na magkaroon ng kahati sa kanya, no? Maghahalo ang balat sa tinalupan. Bakit ba kasi ang gwapo mo? Hindi ko maiwasang bikas habang nakatunghay sa gwapo nitong mukha. Hindi na ako nakapagpigil pinisil ko ang matangos nitong ilong na siyang nagpagising dito. Eh, he said, gising ka na pala? Kumusta ang pakiramdam ng baby ko, malambing pa nitong bigkas? Lalo pang hinigpitan ang pagkakayakap nito sa akin, kaya hindi ko maiwasang mapahagiki. Bakit hindi mo ako ginising kanina? For sure nahirapan ka sigurong iakyat ako dito sa kwarto. Ang bigat ko pa naman, naglalambing ko namang sagot. Kaagad kong napansin ang paguhit ng masayang iti sa labi nito bago ako mabilis ang kinintala ng halik sa tuktok ng ilong ko. No. Nope. Walang mabigat sa akin basta baby ko ang karga-karga ko. Malambing nitong sagot. Natawa ako. Akmang babangon na ako nang lalo nitong hinigpitan ang pagkakapit sa akin. Dinantayan pa ako nito kaya hindi ako makakilos. Teka lang gagamit ako ng banyo eh, nagpo-protesta kong wika sa kanya. Natawa ito at sa wakas pinakawalan din ako. Dali-dali naman akong bumangon ng kama at halos takbuhin ko ang banyo dahil ihing-ihi na talaga ako. Mabuti na lang at sa wakas nagiging maayos din ang pakiramdam ko. Medyo mahaba ang tulog ko kaya naman kahit papaano gumaan ang pakiramdam ko. Pagkatapos kong umihi, nagpasya akong mag-shower na lang din muna para lalong ma-energized ang katawan ko. Nakakaramdam na din kasi ako ng panlalagkit ng katawan kaya naman nagpa siya na akong maligo muna para mapreskuhan. Isa pa, nakakahiya na kay Pienot kung mga ngamoy ewan na ako. Mabilisang ligo lang naman ang ginawa ko dahil baka magtaka si Pienot kung bakit ang tagal ko dito sa banyo. Bukas ng umaga, bala kong yayain si Pienot na magswimming sa dagat. Susulitin namin ang mga oras na nandito kami sa resort dahil pagbalik namin ng Manila, tiyak na magiging abala na naman kami. Pagkatapos kong maligo, nagsuot lang ako ng bathrobe at kaagad na lumabas ng banyo. Naabutan ko pa si Pienot na may kausap sa kanyang cellphone, kaya dahan-dahan ko itong nilapitan para makiususo. I am sorry, Drake. Kahit kami, nasaktan din sa nangyari kay Jen. Hindi namin siya nabantayan. Masakit ito lalo na sa asawa ko dahil hindi lang sila magpinsan, kundi sobrang malapit din sila sa isa't isa. Pero gayon paman, wala akong rights para panghimasukan ang kagustuhan ng pamilya ng asawa mo. Wala din ako sa poder na magsalita tungkol sa nangyari kay Jen, narinig ko pang wika ni Pinot. So, si Drake pala ang kausap niya. Nakikibalita na naman siguro ang kumag sa sitwasyon ni Jen. Yah, kung ano ang lumabas na mga balita, iyon ang totoo. Ayoko nang mag-comment tungkol sa bagay na iyan bilang respeto sa pamilya ng asawa mo. Hindi na maibabalik pa ang mga nangyari na kaya tanggapin mo na lang. Muling wika ni Pienot na kaagad na napataas ang aking kilay. Mukhang nailabas na sa publiko ang fake na pagkamatay ni Jen. Ang bilis ha. Masyadong excited. Bilib na talaga ako sa bilis kumilos nila Tita Arabella at Tito Court. Basta para kay Jen, ang bilis nilang tumalima. Heist, para sa akin, Isang malaking kalokohan ang naging desisyon ni Jen, pero sino ba naman ako para kontrahin iyon? Siguro nga, iintindihin na lang namin ang naging desisyon nila. Naligo ka? Tanong ni Pianot sa akin nang mapatingin ito sa gawi ko. Kaagad nitong tinapos ang pakikipag-usap kay Drake at lumapit sa akin. Nanlalagkit kasi ako eh. Sino pala ang kausap mo? Kaswal kong tanong sa kanya. Si Drake, umiiyak. Lumabas na kasi ang balita tungkol sa fake na pagkamatay ni Jen. Mukhang inuusig ng konsensya si Drake ngayon. Nagluloksa, sagot ni Pinot. Hindi ko maiwasang matawa. Bagay sa kanya iyon. Makonsensya siya hangat gusto niya. Hindi na babalik sa kanya si Jen, sagot ko. Hindi talaga ako maniniwala na magluloksa ang Drake na iyon. Baka nga magpapaparty pa ang kumag na iyon dahil sa wakas malaya na siya. Pwede niya nang pakasalan ang kabit niya sa pag-aakala na patay na talaga si Jen. Yah, and tumawag pala sila Tita Arabella. Sa Paradise Garden daw gaganapin ang lamay, wika nito nakaagad na nagpalaki ng aking mga mata. Parang bigla akong kinilabutan sa mga kalokohan ni Jen. Lamay? Tanong ko. Malakas na tumawa si Pinot. Yes request ng pinsan mo na si Jen. Para daw mas makatotohanan, sagot nito hindi ko tuloy maiwasan na mapangiwi. Habang tumatagal, lalong nagiging weird si Jen. Bumalik ang pagiging pilya nito or mas matindi ang mga kalokohang naiisip ngayon. Pero paano iyon? I Ay mean, hihiga siya sa kabaong para mas makatutuhanan, nanlalaki ang mga matang sagot ko. Kaagad naman napahalakhak si Pinot. Tawang-tawa sa naging reaction ko. Kaagad nitong pinisil ang pisniko na parang gigil na gigil. Of course not. May naisip na ibang paraan ang pinsan mo, sagot nito. Kaagad naman akong napatitig dito. Naghihintay sa susunod niyang sasabihin. Pinalabas nila na pinakremate kaagad ang katawan ng pinsan mo, sagot nito na lalong nagpagulat sa akin. Kung kaharap ko lang siguro si Jen baka kinaltukan ko na iyon. Ang taba ng utak kong mag-isip ng kalokohan. Partida, hindi pa masyadong nakamove on sa paghihiwalay nila ni Drake kung ano, ano na ang naiisip. Yes, the way, dumating pala kanina sila Rafael at Veronica. Hinihintay nila tayo sa baba para sabay-sabay na daw tayong pumunta sa Paradise Garden para suputahan ang kalokohan ni Jen, muling wika ni Pinot. Hindi ko naman maiwasan na muling mapangiwi. Baliw talaga ang Jen na iyon. Inabala buong klan para lang pagbigyan ang kanyang kalokohan. Sa daming pwedeng pagkaabalahan para maka on kaagad ito pa talaga ang naisip niyang gawin. Okay, so maligo ka na din para sabay na tayong bumaba. Sagot ko naman sa kanya. Nagulat pa ako dahil makahulugan ako nitong minisyan sabay taas ng isa niyang kamay na may na cream na pinapahid sa perlas na silangan ko. Kaagad na nanlaki ang aking mga mata. Imagine, hindi niya talaga nakakalimutan ang pahiran portion na 'yan. Sobrang active niya sa pagamot ng namamagakong kweba. Ako na ang maglalagay. Kaya ko na, sagot ko sa kanya at kulang na pandilitan ito, dahil sa pagkapahiya na, lumukob sa pagkatao ko. Ngayong nasa maayos na kalagayan ang katawan ko, hindi ko na siya hahayaan na makita ang nakakahiya at medyo na ko pa rin kipaino. Masyado nang nakakababa ng dignidad ko iyon. Nagulat pa ako nang malakas itong tumawa. Nilapitan ako at hinawakan sa kamay at pilit na hinila papuntang kama. Hindi pwede. Gusto kong masiguro na nagagamot ng maayos iyan dahil hindi ko alam kung hanggang kailan ako makakapagtimpi. Seryoso nitong sagot habang titig na titig sa mga mata ko. Kaagad kong nabasa ang pinaghalong damdamin sa mga mata nito. Kita ko kung gaano kaseryoso ang kanyang mukha. You mean me? Hindi ko na natuloy pa ang sasabihin ko nang mabilis akong pinahiga ng kama. Nasa paanan ko ito at talagang itinaas niya pa ang bathrobe ko, sabay pinaghiway ang aking hita. Wala akong suot na underwear kaya alam kong kaagad na tumapad sa kanya ang namamagako pang kabibe. Ako nangalang nga lang kasi eh, muling protesta ko kasabay ng pag ko nang sumayad ang kanyang daliri sa aking hiwa. Parang may libu-libong bultahe ng kuryente ang biglang dumaloy sa buo kong pagkatao dahil sa ginawa niyang iyon. Huwag kang malikot. Sandali lang ito. Sagot nito sa akin kasabay ng pagsagi nito sa aking nakaumbok na perlas. Iba yung kiliti ang naramdaman ng buo kong pagkatao dahil sa ginawa niyang iyon. Bigla tuloy sumagi sa isip ko ang mga nangyari sa amin sa mansion. Pakiradamdam ko biglang nag-init ang buo kong pagkatao dahil doon. Pinot naman! Bakit ang tagal? Isa pa bakit may pasagi pa, reklamo ko pa. Hindi ito umimik bagkos bigla ko na lang napansin ang makahulugan na pagtitig nito sa mga mata ko. Bili ng doktor mo, bawal muna tayong mag-sex, pero pwede namang kahit kiss lang, 'di ba? Wika nito nakaagad na nagpatayo ng halos lahat ng balahibo ko sa katawan. Wala na, tuluyan na nga sigurong nilukob ng pagnanasa si Pinot. Kaya ayaw ko na siya ang maglagay ng gamot sa akin dahil sa mga ganitong galawan niya eh. Naipikit ko na lang ang aking mga mata nang maramdaman ko ang dila nito na biglang sumayad sa bukana ng kuweba ko. Ramdam ko ang init na nagmumula sa kanyang bibig dahil sa ginawa niyang iyon para akong mahihimatay sa tindi ng antisipasyon at wala sa sariling nahawakan ko ito sa kanyang ulo, para lalong idiin sa perlas na silangan ko na buong puso niya namang sinunod. Oh! Peanut! Ano ba sabi ko sa iyo ako na ang maglalayag ng gamot eh? Hindi ko maiwasang bikas habang patuloy ito sa pagpapala sa aking namamagapang perlas na silangan. Wala na kahit nakatiting akong naramdamang sakit bagkos kakaibang ligaya biglang lumukob sa buo kong pagkatao. Napapaangat pa nga ang puwit ko, lalo na nang maramdaman ko ang dila nito na pilit niyang isiniksik sa lagusan ko. Iba yung kiliti ang nararamdaman ang buo kong pagkatao dahil sa ginawa niyang iyon. Come on, peanut! Wait lang! Lalabas na, ah, halos pasigaw kong bigkas kasunod ng panginginig ng tuhod ko at ang paglabas ng katas ko mula sa aking sinapupunan. Lupay pa'y akong napahiga ng maayos sa kama habang abala naman sa pagsaid si peanut sa katas na inilabas ko. Para iyong isang masarap ng inumin dahil kita ko kung paano siya nag-enjoy sa kanyang ginagawa. Hoy! Maligo ka na nang hihina ko pang wika sa kanya. Para kasi akong biglang nawala ng lakas dahil sa ginawan iya. Isang mahinang pagtawa ang narinig ko mula dito ng tuluyan ng iwan ng labi niya ang kweba ko. Hihi! Mamaya! Pagkatapos kong malagyan ng gamot ang treasury mo, Nakangisi nitong wika habang nangingintab ang labi nito dahil sa sarili kong katas. Bahala siya. Mas lalo niyang pinapahirapan ang sarili niya eh. Alam kong siya din naman ang talo sa laban na ito. Siya itong nabibitin dahil hindi pwedeng ipasok niya ang sandata niya sa akin. Kailangan ko munang magpagaling dahil yun ang bili ng doktor.